Sagudahin nga rod ti surat ni pagayam tayo nga Carmina. Dear Manong Nemi. Manong Nemi, apay akastoy tibiyag. Nakadado nga apay Manong Nemi. Apay nga daan, di kiti napudno nga agayat, nga adamat di kitay agayat aparparaw-paw. Apay nga da di kiti manglilipot, apay nga da di kiti gulib. Apay, nga ado di kiti panubok unusuot tibiyag. Nakaado nga apay Manong Nemi. May sagmat kada kiti kang kanahin nga agbuibuya, kanagdangdang ka dito nga programa, ket panasakmat kunak. Nga isan kang ka detalye na. Kat pasensya ka no nakatatidog tinag panangtad ka na dumang-dumang nga detalye. E may dalaing mo nga mga urnos Manong Nemi nakapinpintas una ti panakaitad ti biyag na. Ay salutyo Manong Nemi. Kat yun akong dagyaman iti anos mo nga mga urnos ka mga ibasa iti da ito pakasalitaan. Sabi ko man damat may batik nga adal kan pagsarmingan ti biyag. Kadagadipada kanudungeg kanagbuya. Temsak ba ti amin Manong Nemi, kablawan kayo tinaragsak nagasat nga oras yun dita Nemer Studio, ti Nemer Studio family. Kadagadipada kanudungeg kanagbuya. Kana amin tayon. Nang rona nagiti adda iti abroad, dagiti OFWs, dagiti kadaraan tayo, ngagnaedan ka nagtrabaho iti badlas yu tao. Naragsak ka nagasat nga oras tayo amin asa nga pada. Dandanin alas 5 iti malem. Dandanin alas 5 iti malem Manong Nemi or orno sa kon digiti gamit ko digiti things ko. Nga naiwara iti rabaw ti labisan ko. Idireta nga nagmalem nga nakpa ng opisina Manong Nemi. Kas mga daulo iti may saka dagiti negosyo ni Tatang. Tatang ti awag ko kini Tatang. Kabuta idi adampuot ko. Tatang ti awag kon, narigat pa lang hindi ti biyag mi. Marigrigat kang pa lang hindi. Tani Tatang Manong Nemi kat saan nga nakapaggraduar iti kolehyo. Ngayon babayin ti sariling sikap. Sigon kang kuha na, kat imuno ide nga naglaklakot ti encyclopedia, libro. Di ko naglakot insurance. Di ko naglakot iti real estate. Ditan, nagbuman ti biyag mi. Iti panaglako ni Tatang iti real estate so na may sang iso nga real broker, straight broker. Hindi tayo baga kanyak ti sekretaryak Manong Nemi nga datawag ko. Iti line 1. Sinong batak? Hello? Saka, di ka mang taktak sino kaya? Ito nga may sekretary kapit dinamag na sino. Saan kayo magagkang kuha na nga damagan na umuna no sino? Sakbay yung ibaga na kanyak no anyat sino ti tamang uno at tawag ko ti telepono. Siyak da ito anak. Anak ko na yo? Nanang? Manong Nemi dagos nga nalagip ko nga dagayam nanang ko for how many years nga saan ko nakikita kalpasan iti pinagtalaw ni Tatang Isuna akaduwa na ti ading ko nga babae. Nanang Carmina anak, mabaling ka di nga kasarita da ka?
Kadom ka din atin ko? Uwain, balasang itan. Balasitang. Si kantinanay nga balasang. Nagturpos kan, ka nagtatrabaho kan, itinasuro ka may sa katawan. Kumusta itan na ading ko nga lili? Duwan ti ading mo. Ni pa'y June. Kasdagayam. Ita lang ang tawagan, Dak. Sinapsapol kayo. Ngem kabuta, palitan na ka ni tatang mo. Kaya dinapay kayat nga matakamatak, ken ko anak. Gusto sana kaming kaskaso nga sinapol. Sa nga bali anak, tada kaming timang sapol ka. Kasapulan mi titulong mo, Carmina, anak. Sige, ibagayo tayo sa di naman ti ayan nyo ta, o may kadanunan, o rita mang pasin ng pisina. Sige, ururayon ta ka. Manang Nemi, nagplastara ka nagtugaw, itugaw ko. Kadimbes nga ituloy ko, Manang Nemi, ti mangurnos kadagit nawara nga tins ko. Tapno rumuhara kon. Dagos nga nagsublikan niya, tinapalabas, Manang Nemi. Hindi adan puot ko, adan ni tatang kininanang. Medyo, ado na yung tinakam ko idi, Manang Nemi, idi agadi ak, nga iso ni Lili. Kamailang idin aywanan ni Lili nga din ko. Emdem-teng lagi di pasamak, Manong Nemi, nga jak ni namnama. Kapot iti may sangal daw nga panaggapok iti eskwela. Manong Nemi, kabile ni tatang, ni nanang. Tang, apay na ninyo ni nanang ko. Manglilipot tinam. Anya? Manglilipot. Naduktala ka mismo ita. Tatang, sino kadwana? Ti uleg, nagtalkak. Nagtalkak. Yung gayam, lipliputan daglagit yayo. Sino? Ni Titong Erning. Tinagtalkak. Nga pan nakaalalay ko, kadagiti trabaho. Dagiti animal. Tatang. Idi salud-sudak kininanang Manong Nemi. Nanang, naaramid yo kini Tito Erning. Tinagkarelasyon ni tinalimad. Kit liniputan nyo ni tatang. Anak, agsawa kay tipod no nanang kahit kung amamuan nga mismo siyak ngay na unang anak yun. Nangaramid siya tinanglipot kini tatang, nakasaysayat ni tatang. Nakagagagat kahit nalaing nga bumaknang tayo. At nga ipaay aming nakasapulan tayo. Gagangay idi nga balay, itadakil nga balay. Di kotse tayo itahan. Hala nga, naaramid siya. Anak dumngag ka, tikid kong mamuan kat nupod no. Huwen, at relasyon mi kay ni Erning. Anya? Dati nga gayan ed kami kini Erning. Imbagag idin kini tatang mo nga Danubyo, idi armanak, nga minarabid na ti amin na pamuspusan, tapno matagikuanak ni tatang mo. Inarabid na ti amin kapote patpatagnak ka no. Rinipnak ni tatang mo. Kat si katibuhan ti panangramas na kanyak. Nga daydaman tin nakapilita ka nakiasawa ken ko anak. Ti amo kay digit masursurok ni pateg. Ngem dimtay nga nagsubli ni Erning iti biyak ko. Simrek nga nagtrabaho akas alalay ni tatang mo.
Ngayon kabut ay supal at ipatpatag ko. Baka masulak ka din nung nagsuglit ayat ko kayang kuha na tayo sumara talaga ti first love ko. Baka masulak ka rin na sulisugak na sulisog kami nga doang agpatpada. Diyan mo manon nemi nurumbang nga guraek ti inak. Ay ti kasi di nga naramid nga. Nga dahi tatimbilin kanyak ni tatang manon nemi. Papanawag da kita gina. Tatang, apay nga raman dyan ni Lili. Saan ko putot ni Lili? Putot ti pananglibot kanyak ti inam. Isong isudang agina. Hindi papanawag. Kaya't nga makita ti pa nagkrup-rupa da. Gabot agsibulayan ti darak na makita kita. Kin baka nung mapapatay ko ida. Manong na mipilit ng indrubuhat dananang kinilili di kiti arwaten da. No mapaisan ko kumakayat na palubusan nida nga pumanaw. Ngayon talaga nga sumsungged tipungtot ni tatang iti inak nga manglilipot. Iti pumanaw dan manong na yung gawid ko ti ading ko. Takas to ni matikis na. Ate! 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 Saan ka kaya nga matay man ate? Igamit na ka ate! Nakalusot ni Lili manong nemi panangarakop ni nanang kang kuha ng itim maray ngay may kanya. Ate! Nakayan kang buka! Nakayan ko yung tayawagan ka! Mim, kahit ko idi ngay kawid. Inakalin tatang ti panangarakop ni Lili kanya. Ibatam, saan ka nagbati sumur ka? Saan ka nga putot? Sika ti bunga ti pananglibot kanya tinam. Uray kasano idi ti panagpagpakaasik ka ni tatang manunemi nga saan nang iraman nga papanawan ni Lili. Takas laawanin ti nagsakunawan ti kapsat ko. Imawan ti naramidat. Dahil din tinaudi manong nemi panakakita kadananang kinitatang. Uno kadananang kastamot ang kinilili. Nagrigat ko nga inliwliwag ti amin manong nemi. At dahil gundaway ngagapog ti eskwela nga maladawak. Nagawid, apay naladaw ka? Apay nga naladaw ka nagawid. Kadimat ko na kayang ka. Awan ti sabali nga ramidam na di mga pasnek ti panagbasam. Agradwara kay ti kolehyo. Kalpasan na si kanton ti mang manage ka ti patakderek ka negosyo. Aramidag ti amin para kayang ka. Di bagam tipod no apay? Pinadas ko nga sinapol no sa dino itantayan datat nanang kinilili. Sa munton mo dito nga ramidan neta, ha? No di mo kaya't kasi kapay pati si kagat papanawek. Saan nga sinsinan ti inaramid ti inam? Amirisam nga naembag. Nakasaysaya atak. Hem na aramid na tinanglipot kanya. Timang lilipot. Kas makita ito na ito nga balay, awan ang apulos ti pakalaglagi pakang kuha na kadakuha na. Pinuurak aminin. Kaputan siya kaya't uri makakita klaing ti isang kabasit nga pakalaglagi pak. Kaputan tumok nun sa diyang langit, di gorakit inam. Kanya bunga ti pananglipot na kanya. Kamsat ko ni Lili. Kamsat mo lang iti ina. Kamsat mo kamsat ti ama. Dahil nga erning takimputot. Sakbay nga naadaan ka ti ading adda idin nalimad nga relasyon de erning ka na nga inam. Nagtalkak na nga erning. Inalak ka kaduwak. Halalay ko ka nagtrabaho. Pagsusuldok ti dakkel. Gayam katuktukawan na ti likodak. Tatang isumit ngamin kano ti first love ni nanang. Ano namin na rason? Tikitam ti kinalaing da.
Inkarigatan na diyang earning, tinayasadag iti inam, tapno nagtultul iti relasyon da. Nang limlim mo da. Ang iba't inam, nga da pa nagkabagyan da, gayam. At kasinsin da ka no, nga magkasinsin nukit damat gayam. Di kita ayop, di kita di malo. Tang, awan sa baling aramidem, no ti panagbasam. Basa ka, naggraduar ka. Tulungan na ito ang trabaho. Sige, tang. Ngamjak to pulo sumalipatan ni nanang iti kapsat ko. Dumting to ti gundaway nga makitak to ida. Iti ba nagbasak manong nemi dinteng iti biyag ko? Ayat. When Damo kidi manong nemi kit paritan nak di tatang. Nga irapin ko iti ayat kabayatan nagbasbasak. Ngam iso tinang isadag kanyak manong nemi. Inya sadag na ni Rafael. Iti may sa nga malay manong nemi nagkuyog da nga nagawid iti balay. Sinabat ida. Iti may sa kadag iti katulong mi, tada katulong. Ay ma'am, ingkakano ko na ni tatang mo? Sige, hintay. Nagguwapo ni Rafael, manong. Ay, Carmina anak. Yawa mo kang ni Rafael. Iso di kabarbaro nga. Kabarbaro nga sidekick ni tatang mo. O, wag mo kayo. Nagraip ti dakulap mi manong nemi ni Rafael. At siyempre, dan na isang sangayin, hindi nga mariknak kang kuhana. Nang naruna, kitaan na, kidayan, manunemi, kita imisi makmat, adadan ti managragotok ti puso. Oh, tas la kursonadam ti anak ko, Rafael. Asino ko man ti sangang kursonada king kuhana. Sir, nakabing pintas. Kaya sa anak ka may kari. May sa aglang as self-supporting student. Tulungan nak. Sa dinuman ti papanak, adda ka nga lalay ko. Tawan ti pagdanagam, tapagbasahin ka. Anat kahit mo pagbalinan? Ambisyuso at. Kahit ko nagbaling nga abogado. Wow! Hindi ka makamanog ka nga itong ti may isang abogado. Dakil nga, makatulong ka, iti negosyo. Kasi kati mga abogado, kadagiti anyaman ng problema ti negosyo, di ba? No, nagbalin na nga abogado. Sir, pwede nga ito na saan nga, sir? Awag mo kanyan. Boss? Manager? Nagabot na si kamat ni boss ko. Tatang. Rugyaman din mga awag kanyang ti tatang. Ala ni tatang. Oo. Apag reklamo ka, Carmina. Amo mo ko na ni Rafael. Sana kang mabuti nagtalag kang kuha na. Sana kas ka na yung earning. Ha? Ala, natatang malagip yung manin. Diyan mo, nawapin nga darig iti kuntawan nga malagip ko. Imagine, Rafael, ha? Yan ko pa yung istorya kan ka? Saan man datang yung istorya yun? Ulit-ulitan yung istoryaan no ka eh. So nga, pagsarasardangan kayo, may kunak man na di ko yung kayatan nga malagipan din na palabas. So nagpasaray, so malagip yun. Kapot na dapat lang gura iti kaon ganti puso yu tatang. Nasut ka po na malaglagip yu lata. Patasin yung ikatent gura yu. Kahit mo asawan, pakawanak. Ida? Nadagsan di baro kung saan nga mamakawan. Tatang. Kasta ka di, attorney? Ala ni tatang, attorney. Oh, inday. Pagsangon bigyan, attorney. Ala ni tatang, attorney ko na yung katado yung pag-graduar na. Oo. Ang-graduar to, madaman. Baka umuno na, graduar gamitin siya ka. Adan di gundaway manong naming idi kat talaga nga nakamintag sa sarita kini Rafael. Aging ka nagdato ng kanya. Rafael, diyak kahit magbaling na disturbo. Ten nga mga relasyon ta, pwede pa nagbasa. No, agbaling na inspirasyon.
Kahit ko talaga tagbaling abogado. Nalay nga abogado. Bagay mo. Kapag gwapo kang abogado. Sapay ko ma. Imo no na nga nagraduar manong naming ni Rafael. Kalbasan di may sangat. Awen, nagkrakutuhar maten manong naming di kinabukasya. Kat kastaon iti ragsak na, ken ragsak mi. Ragsak ni tatang, edi may pasana. Di board na, may san nga nalay at horik. Kat kastaon na iti ragragsak mi manong naming iti nagpadaya kami. Ado ti maray di, iti dayta nga pa nag-blow out. Panagpaala ni Atty. Rafael. Edi pa nagbalinan nga nanay nga abogado. Tanakapasay ti bar manong naming. Matultulag idin di kalay sami. Awang pulos ti problema, gabot na talaga ni tatang kayat na unin ni Rafael. Tay sungar din ang isadag kanyak. Aging gama nun, Nemi, nga nagkalay sa kami kini Rafael. Wan. Isumatan iti gondawan nga panangitad ko keng kuha na ti amin-amin ko. Wan. May sa kabalay ti pagtaingan mi, manong Nemi. Ti penadakkel ni tatang may sa nakkel na balay at daan iti talo ka katulong. Sumre kami ngagpadpada kay ni Rafael ti opisina. Sumre kag kay ti opisina kasta manager ti may sa nga negosyo. Sumre kag ni Rafael manong nemi iti law office na. Adon nagiti na pangabak na kaso. Irin to takaparbarulayang pa ilang isu na manunim. Banaga na panakkaloonin ni tatang tandaan ti manugang nga abogado nga nalaing at daan iti abogado nga isu ti kang runaan nga nagpabasa kan kuwanan. Naging ka manunim nga kaastaon na iti ragsak ko. Ragsak mi di padamag ko kin Rafael nga da nagpitpitik iti saklot ko. 3 months and manong nemi. Ti anak mi kini Rafael. Kaya nga nang ibagbagang agad ang nadak. Amang kanuno. Margreg. Nga iti nga malem manong nemi nga tinmawag. Ninanang ko kano. Sino ko matisaan nga magagaran for how many years? Itan, timawag ni nanang. Ada ka no pa yung ading ni Lily. Kahit mga sawan nagdanada kini Tito Erning, hindi ta pinapano ni Papaida. Kahit naadnanda ba iti may isang anak. Idi manong nemi ta mapanakon iti ayanda, syempre kas may isang anak nga maililiwan iti ina, narakop kami kininanang iti nakairot. Sa akin sublat nga narakop manong nemi ni Lily. Lily, muna tao mon? Ag-18 ako nate. 18. Agbasbasa ka. Dadangar ti problema. Tadinakmat mo pagbasa ni nanang. Isumit ni June. When? Ubing pa ni June. Naggraduar mo ti elementary. Saan na may tuloy mo pa nag-high school na ata. Nanang. Anak. Because lang ayo. Masaksakit ni nanang, manang. Ni Tito Erning, natahin. Anya? Karmi nanak. Isong yung karigatan da nga tinawagan. Takayat kong italek kan kadagit ni duwa kakabsat mo. Ito yung baga ni tatang mo nga, sana nga putot ni Lily. Siya amis mo nga ina ti makaibaga. Ada din ni Lily, nagkarelasyon kami kay Ernesto. Ni John di talaga nga putot ni Ernesto. Hindi ni Ernesto. Anak, kasapulan mi ti tulong mo. Tulungan ko maadik iti kakabsat mo. Para iti pa nagbasa da.
Papagayam, siyempre, nangasagana ni Carmina mangtulong kadig di kakabsat na. Ngem no maamuan ni tatang na ito dinanto nga taparitan. Nutulungan to ni Carmina di kagurgura na unay nga tao. Papagayam padaanan nyo dagiti ado nga resiris. Dahito yung pakasalitaan ni pagayam tayong Carmina. Kahit mabaling nga agluwa kayo, sumurot nga agluwa kayo, kada gini pasamat, padaanan nyo. Hindi nga rin ituloy papagayam, no sa dino, ti pagturungan dati pakasalitaan ni Carmina, padaanan nyo dagiti napnuan resiris, kaya makapasangit, makapapungtot, nga paset dito ang pakasalitaan. Manong naimi masya nagtilangan ni nanang nang runang di mamuwag nga da sakit na, nga masaksakit. Idadamagig noon niya tin masakit na, awanan niya man na dito anak. Pagpawad pa tibiyag ko. No, anya to, isarag na ka di ospital. Anak pa kadanagan. Pagiganan niyo nga dito syudad. Adda kabsat, dedi earning, nga dabalay na dito ay giganda dito syudad. Isod nagtarusan mi. Kasta ka di, Lily? Uwan ate. Okay, madat ka sa sadyo sa jay. Okay, ate. Sige. Umay ka ito sa rungkaran sa jay, ha? Alam nyo ito, ada nga kas kanyak. Lily? Ate, sikat pagital ka kininanang, ha? Pagasam, patuktor mo. Ano ito yung cellphone number ko? Ada cellphone mo? Dante, ate, kagangailan. Okay. Alak na ito number mo. Talamat yung number ko. Tatapang kontakam kanya. Okay? Kamusta ni tatang? Balbaliwan na ito pagsalitan dito nga banag. Alam nyo dito yung kwarta. So, nakakas kanyak. Ano, kurang dito, damat checkbook ko. Pirma aklatik check umanayin dito ate. 10,000 dito ya. Kailan di may tulong na para ti agas ni nanang ken ti kasapulan mi. Baliwan dito pagsalitan ti may panggabi ti panagbasa yo. Ket no mabalin, iyawid kayo sa dibalay. Anak, nanang, di kiti laing kakapsat mo ti mabalin mong iyawid sa diyay. Siyak ang mga no. Papatayin ang nitatang mo. Nanang ikarigatak to nga kasalita ni tatang. Para ba rin mapakawan na kayo? Itatawanin ni Tito Erning. Anak, saan ako napampanunutin? Basta dito lang kakabsat mo, italay ko keng ka. At aking ka timasakbayan da. Sa mo ita nga baybayan, di kakabsat mo. Carmina, anak. Manong name pinanawak idan, kalapasan nga palugan ko ida, iti taxi. Kaya yung tedak ti kwarta, kaya naala kong tinamber ni Lily. Iridalan ko nga gawid manon name sila jak may consider take drive. Magalak tong driver ko tapno, nadakas nga dumti nga problema kita. Ewan ti pagkadanaga, naku nagtinakam ko. Diyan nga mo no anyat umuna nga ramidat. Kasanong ibagak kaya ni tatang ti amin. Ti mo na kinasaritak manong name kat ti asawa. Barbaring ko nak no isundot makaibaga kaya ni tatang. Kabuta close da onay. Ni tatang manong name na atake na minsan. Baglakid din ta mild attack. Dito matandi ka po na no apeng nga mamanong rumwar. What? Ito ba naka-atake na, medyo pilpila iso na. Mabadlatan ka na kita gagayim na. Uwen, panahon mo tentam na agliwliwalatan iso na. Mapagka na giti lugar na kayat na, papanan nga pagpaspasyaran. Kinasalitak nga ron ti asawak manon na imi. Rafael, ada problema, sweetheart? Kumusta kayam dito yung baling anak ta? Oy, nagproblema ka, maapektaran ta anak ta. Sunod niya ti problema. Bagam, kaya ka ang problema.
Awan problema karagidigam ko nga kaso. Sure nga mangabak. Awan pa iti pa nakaabak ko. Nga madanto pa nakaabak mo. Agagang ilaret, agagang nga hamad nga aming nga kaso ket mangabak. Di kahit ko yung magagang ka, amo pa nakaabak ko. Ngayon jak tula mo yung ka anong adawa. Maabak nga kaso. Ano problema nga talaga? Malagip mo ni nanang ko? Uy, sa mong ipalagip dadakin ni tatang mo. Poong ti kararwana. Poor ti kararwana. Apa yung nalagip mo ni nanang mo? Tinawagan na. Nagkikita kami nga talo. Talo? Abay, di ma, may salang kabsat mo, nga nga bigbigyan ni tata nga putot na. Nagdanada, dananan kini Tito Erning, nadanda di may isang anak. June, tinagan na. Ket, natay man ni Tito Erning. Oo. Nagpagpakaasin ni nanang at tulungak di kabsat ko para timasakbayan da. Siyempre, kahit kung tulungan ida, pangipanak ko mati kwarta. Kwarta nga masapsapulat. Matultulungan titi sa bali. Kadagidag kasapulan. Iti foundation nga, binangin ni tatang. Kahit siyempre mismo kakapsat ko. Ibugbog ko kadakawada amin nga kasapulan da. Ano nga ito ti problema? Ti problema kasi ano numamo ni tatang. Dakala problema ka talaga no kasta. Baka pati si ka namang tultulong ka nakwada kat kagura na ka. Un nga nun, iti sa pulik ide, dinabid na pa nga pinatalo ni tatang kat kagura pa ni tatang idin. Pagtalawag gamat, nitultuloy mo timang sapul ka nakwada ko na na. Yung kasapulan dati tulong, nang narunag ni nanang, masaksakit ni nanang ko. Kaya nagkam ko maida natin kwarta. Inigkak na ron. Daya ala ka rin problema ita. Attorney. Apay awagan na attorney. Kita attorney ka nga ron. Apay nga hangahan eh. Sulbari man ti problema. Tulungan na. Ano taramida? Alukoyan ta ni tatang. Tapno manugot nga masang bayan na digiti talo dito balay. Ano yan? Narigat na papasamag na ita. Sus! Magdad ka lang hindi sa bali akaso. Tapangabakik. Nganito na itang abanag. Rigat ko nga. Amam da kamatim lang tinaga nga nanang ko namlaki ni tatang. Siguradong kakagura na ka. Ngayon padasin ta. Tulungan na. Attorney. Numuna ta, attorney ko na nakanyak. Alam. Di ba no, anyaman ti problema, kat problema met. Agasawa ta. No, anya ti problema, ti may sa problema ta nga doha. Please, sweetheart. Tulungan na. Nga mapakawan ni tatang dagiti talo. Tapno agna dito balay, kat agna maay damat, sagrapan damat. Tintad ni Apo Diyos ka na tayo. Mabaling ka di? Sige, padasek. Ngayon saan ko ipasigurado kayo ka? Di nalakid di kayat. Pag pinustaan ta. Manong name talagang kahit ko kasarita ni tatang. Nadlaw ni tatang nga talagang problema. So nga kinasarita na. Ano ka di problema ti negosyo? Tang, sa amo ko na yung awan ti problema, gamot tama mo kaunay. Amok tilangam na da problema. Kumusta kayo tatang? Kapay sakti ba kumusta? Data pilay yo. Awan problema mo kanya. Nabigsak pala, napawad pala ti biyak ko. Yung napadasan yun, na-atake. Naserbi di gede kakapig sa agas. Nga ore ka sa nung ngina agad magatang ko. Awal lagi di pagpungtutak. Awal lagi di pagsakitan tinakim ko.
umatindog pa di biyag ko. Dilipatan niyo nga rin din. Ti problema. Ano kami ti problema? Ang mga isot pa kaatakyan nyo. Iso nga sangkulangin nga ba? Rumbeng laing nga ibagam, gamot sa sakti amam. Nadadagagura ka no samong ibaga. Yung sa'yo ko magpungtot. Sangkulagi din nga kapungtot datang ibagam. Tatang nakita ko ni Nanang. Anya! Ada sakit yun. Samon nga ituloy. Kung naman lang kahit yung mamon ti problema. Tanya kami ti problema, may tinay dyan nga man naglilipot nga inam. Maatake ka man yan. Isang sanggol ituloy mo! Ang kinardag pungto na kasta. Ituloy mo. Nakita mo ni Nanang mo nga manglilipot? Suda ki ni Lily. Ti putot ni Erning? Sana nga putot. Da kayo takim putot. Imbaga mismo ni Nanang kanyak. At da din ni Lily ti Chan. Ni Nanang sakbay nga nagkarelasyon da ni Tito Erning. Mamati ka mat! Marignak. Kompletong kakapsat ko ni Lily. Ngamad na putot ni Tito Erning kan kuwana. Iso ti June. Kaya't mo sa uwan, hindi pinapano ko idagat nagtipon da iti da ijang Erning. Dedi Erning. Nasayat mo't na tayo dedi nga manglilipot. Dedi nga hudas. Dedi nga ulag. Natayan. Kat nakakaasi tarig iti talo. Tatan. Nangraroon agad masaksakit ni Nanang. Nasiyat mat numatayan! Tatang. Awang ka ti lugar, ti puso yun, ti mamakawan. Kahit kung itadag ka na kayo ni Nanang, tapno denggan nyo, ti panagpakawan na ka na kayo. Saan mo lang nga itultuloy? Tama nga no pati si kagit papataya kahit mo! Tatang. Ano tinamnamahin nyo nga marik na ti may isa nga anak kakaskanyak? Nga anda anak. Mundan siya. Inintutan na ni Nanang ko masagsakit. At na hindi kakapsat ko. Nagkasapulan na ni tulong. Kamanarigan itatibiyag na babahami na. Sutitusa na. Matay na itirigan. Along na kanyo kumati puso yung kanakuha na. Ibang mga po yung kumakanyak na iba't patag yung anak nyo. Hawatan nyo na ni Nanang. Bigbigan nyo nga putot yun ni Lily. Katulong matikapsat ko itiin na nga ni John. Pasang bayak ina nito yung mana sa mga raminan na ita. Kaya't nga makita ti aniwan na. Isi mo sa mga ramitin ngayon na kita. Nga tataw ito na ito nga balay. Balay ko na ito. Kat saan nga mabaningagnan. Di ka ni purti kararuak ka na tao. Napawad dati nga diskusyon kan konfrontasyon ming agama. Iyaw-awak lang nga talaga maatake ni Tatang ididede akong daway. Idinto taan anawaan nakmet manong Nemi ni Rafael tada idin nga nadahanon na kami. Sangka, laglagi pa mga tas mo baka maragrag na pati kasto yung emosyon mo. Tulungan na, Rafael. Tulungan na ka mga aloy dirik na ni Tatang. Nasingid kayo. Imbilang na kang anak nga sala nga manugang.
Tulungan na ka mga ilolawag kang kuhana. Inaramid kon. No kasano di pa nagpungtot na keng ka. Kas tamad di naramid na kanya kini. Iyaw awak ba't nga mga atake. Carmina, kayat mo ka di nga matay ti amam gapo keng ka. Gapo ti pa nagpungtot na gapo iti kas na hararamidin. Nangarat sa ramitin. Kasano nga matulungak nagiti kakamsat ko kas namatan kininanang. Kaya't ko nga mabuo ti pamilyami. Daita ti purpose ko. Daita ti misyon ko. Nagsagak na laon na yan no mabuo ti pamilyami. Anda ni nanang, anda ni tatang, anda ni kini kakamsat ko. Manong Nemi, napalamas ti makalawas. Dinakpagbagon niya ni tatang. Kasla kaguran akmatin. Maamakakmet, nga mangipalagip kang kuha na ti amin, tamangan nagpesuti ko na ni Rafael nga maatake. Malagip ko tawagan ni Lily. Tinawagan ka. Lily, ating ko? Ate, yung pagtitimawag ka? Katabay, sika ko matumawag, damasapol mo? Tawag-tawagan kang busy. No, saan ka agring ang dimot song batan? Kadi. Apay. Ate. Apay. At naninanang ti ospital. Anya? Hindi mo dagos kayong baga kanyak. Iso ko manghorti bagak. Busy ka siguro. Ket, ako ang problema na kwarta. Humay ka kuma. Kapag nagpakpakadan ni nanang, kanya. Imbaga ni doktor nga dagayam na ka nga sakit na ngayon blim-limad ni nanang. Humay ka na baka no sa mo maabutan mo si bibiyang ni nanang ate. Nagdardarasak manong Nemi. At daki di iti balay. Nadlaw ni tatang di ba nagdardaras ko? Papanam, pagdardaras ka, Carmina? Tatang, nilibagak, abaka agpungtot kayo? Papanam, timawag ni Lili. Natawag ni Lili. Hindi pala gayam na tawagan, tap ni pakamuna ko mo. Dati ospital ni nanang. Nakanagayam ti sakit na. Agagabit kan patay. Di na siyat. Di wow. Tatang. Kaya tsuka di nga matay ni nanang nga di pulos mapakawan. Kapot aon pulos ti pamakawan. Iti inaramid na. Nakatangtanggan sa puso yun, tatang. Matmatayan siya tao. Sa nga sinsinan tinaramid tinam. Nakasaysaya atak na nangayat ng ipatag kang kuhana. Tinasakit, tinagtalkak. Nga alalay ko nagtalkak kang kuha, nagtalakak. Itinayjeng erning kayam kat ululugan na kon. Nakasaksakit, iti mismo nga pagtaingak! Iti mismo nga pagtaingak, nagiti ayop! Sige ba nga matay! Inka na inka. Ngimti ka anuman, jak to pulos tamdagan, di bangkay na dyan nga babae nga manglilipot. Nagdardarasag na road manong Nemi nga napanti ospital. Nadaanong ko dito June, kini Lily, kanadadwa agasawa ni Auntie Kinangkel. Ni Auntie Akabsat, hindi Tito Erning. Ay, sige gayam. Carmina. Siya ti Kabsat. Dede Erning. Kanakan mga buo. Ni June, ha?
Di June ati kaanakan bilang, ni Lili agad agkapsat ko iti ama kanina. Sige. Da kami tinangin taray iti ospital. Kani Berta, ni nanang mo. Kumusta iso na? Sumerkan baka no, si kalat ururayan nan. Manon nimi di makitak tilangan ni nanang. Ngaarig nang sagay santi hangis na. Nanang apay sa inyo ngayon baga nga tagayam na ka ng sakit yun ka rin panagkita tayo. Imbagag idikan ka nga, yung hospital na ka. Imbagag nga di na ka pakadanagan. Kung maidikat na yung hospital ka, hanggat namuwak nga na ka ng sakit mo, di ore kung may nagastos ko kami nga kwarta. Tapdulay ng maispal ka nanang. Tapdulay ng matindag tibyan mo. Apingin limad mo. Apingin limad mo ka nalili ka ni June. Anak, kumusta ni tatang mo? Kinapod nun na sakbay nga na imayag na di hospital gat na ibagag kang kuhana. Nga gagamit ka kin patay. Marbareng ko nak, nagsut pambaran na nga mamakawanin kang ka, tamat matay kayon. Awan ka no, apulos ti pamakawan, tinaaramidan nyo nga basol kang kuhana. Anak, nawaragsaga ko ng matay. Nusa mo kabaybayan, di kayo dito kakapsat mo. Di masakbayan na. Barbareng na iso, ti awatan ni tatang mo. Di kayo kakapsat mo. Anak, kahit ko nga makapagkari ka kanya. Katong palam ko matanyaman na karin. Nang, uwe ni karik ka na kayo. Saan mo ang baybayan dalili ni June? Ngayon, saan kayo pa yung namatay? Saan kayo pa yung namatay na anak? Manulaing ditawan ko. Palasita nga may laing, hindi panawan. Hindi pa panawan na kayo ni tatang. Kahit ko nga napahot, ipanawan nga ba nagdadan na tayo? Kahit ko agsupapak. Hindi kinambag kayo kaniyak. Nanang? Nanang? Hindi nga rin ituloy nga iba sa papagayam dati part 1, video 2, ang pagkasalitaan ni Carmina. Manong nemi adungalua tinagarubos ka na kami. Siya, dagiti duha ka absat ko. Da kami manong nemi ti kang runan unay nga nakarik na itiliday sa kan sakit. Ti mapukawan iti ina. Nang narunag at maulit-ulit ngagsubli-subli ti panunot ko. Nasaan nga pinapahanaw ni tatang suna? Nasaan nga naramid ni nanang tinanglipot kini tatang? Kang karunan ti amin no kumatimbag ng lagos ni nanang nga nakahanat ti sakit na. Baka si bibiyag kumapay lang ita ni nanang. Kayat ko idi manunemi nga may mansahig ti bangkay ni nanang iti mismo nga balay mo. Ngem, ti asawag tinagkad-kad nga dagos. Di mo itulok nga sumaruno ni tatang nga matay. Rafael, baka isun di gapuanan na tapno pakawanan ni tatang ni nanang. Sa mo pagpatasan. Sa mesa,
pagdesisyon ng nagduduwa kapsat mo. Lily, ate, nagtulagan mi kini Junior. Sa jamit lang balay medyo probinsya. Di ba kayo mansayakan na? Tasadya ito, kampusan to, agabay danto, iti tanem, di tatang. Tatang? Tinawagak ba iso na ni tatang? Ate, June, please. Hindi agtimak manong na iti kapsat. Dedi Tito Arning. Sa mga mabalin nga, di pat ganti pagayatan na ito kakapsat mo. Dapat, siyempre, sa dinuwar at pangipanam, sangpat mo di balayog at kagurgura ti amam. Namat di balay, mamalimet. Agam, napibinas no, na desisyon na iti kakapsat mo sa mga. Di problema ita, di magastos. Awan problema di magastos. Itid ko amin ang magastos. Kapibintasan ng lungon, kapibintasan ng serbisyo. Itid ko ti amin. Awan nga ti problema. Iba si kaso mo ni bangkay na, di pornerya, kahit iyawid tayo di bangkay na di probinsya. Kasta nga rod tinapasamak manong na imi. Imununan nga naiyawid ang tibangkay ni nanang iti probinsya. Di agawid ak ti balay manon na imi gakaduak ti asawak amang patpatibker kanya. Panghasim, honey. Di ka unay. Yaw awak kang lumaragrag anak ta. Masikog ka. Kat adda ka ti permi nga paset iti di napakadalagan. Mga asin na po Diyos. No naikari nga ti anak tagat para karata pagyaman ng taon na ginapot Diyos ngayon saan nga naikari sweetheart nangatan saan ka langin mapapansa di probinsya ape ko ma amangan no matandanagan nagkariti anak ta, iti tiyan mo. Narisigo pa lang. Baka alis to nga marigrig. Awan di pagtanagan. Makagora kang gano, mapukaw to anak ta. Gabuti kinatangkan ti ulong. Tanya nga ti kayat mo. Diyak mapanbantayan ti pa nakaimansahig tinak. Diyak katendaran ti pa nakaidulin nanto. Ngayon ti ka nga rin imuso ng lakas ta. Tulungan nak, atibayan nak, dinak panawan. Adang, bistak, nawat patag ti trabaho. Hani, mawatan na kumawatan ka. Awang nga rin ti pagdaragam kanyak. Babi anak laeng, kamailak ti bagik. Di ka makuyog sa di probinsya. Gabot ti trabaho, mawatan ka kunakmat. Nagpakadak lang gini tatang. Kalbasan na kat sumarno ako sa jay. Kaya't ko nga kang kanayon na kadati sibay lungon ni nanang kumawatan na. Aday tilikod manong naimi ni tatang. Magustuhan na nga bibuyan na iti. Tarakan na, tadami ni mini so. Na pinatakder na iti likod tidak kalabalay mi. Talang? Nadamag. Natayo ni Nalang. Natay nga saan yung napakawan ni Sona. Nayawid ang tibangkay na sa di probinsya. Sa di may mansayag. Ket, may tanem iti sibay, titanem, tipada na nga manglilipot. Humbang laeng, agtipon na timpер no. Agtipon na sa timpyer, no? Alangan mo iti ayawid mo dito iti bangkay.
Tuyo ka dilat na mapakawan. Ninanan tatang. Awan sir binig ito yung inted ni Apo Diyos kada kayo nga blessings. Di ba nagbak ng iyo? Nagapu amin kini Apo Diyos deta. Idin to di amo ti mamakawan. Di nakisoro. Di nagpag-high-bloodan. Di nagpagpungtutan. Aramidam natin kayat mo nga ramidan. Pabusuoyan ka. O regasto sa amin na kwartam. Tapno lang may parik na midiredyang inam nga manglilipot panangipatag mo kayong kuwanan. Sige, okay lang. Basta ha, sa mga dakdakamatin ng ibaga nga pakawan ng suna, kaputosan to puro sa papasamak. Di ka di. Di ka di padasin maminsan nga tamdagan, di bangkay na, kasta. Saan to puro sa mapasamak nito? Tatang, alalala. Mapangka di probinsyan, panawan ako. Agrubot ka, mapangkan. Palubusan nakakadimot lang ti asawam. Kaya ka di agkuyog. Ano panahon ti trabaho na. May borak sa saruno ti bistana. Pero nagunay. Dapat pati ti trabaho na. Umay nakakuyogan. Iti awan sa serbi na papanam. Sige, tata. May daw-daot ko kinapod Diyos nga masilahon tumadlang di panunod Diyo. Nang runa iti pa nagsubli. Talbasan ti tabon ka agawid ka dito syudad. Uwan tatang. Kaya nagsubli ti trabaho. Rumag ulay. Kadwakton niti kapsat ko. Pakiulit. Awanin ti mangkita kadalili. Kinidyon tatang kat pagribangak nga inauna kamsat na timang tulong kadakwada timang ngugur kadakwada mangudir kadakwada isong isang pit konto dito iti kapsat kalbasan ti makabulan. Di mo lang nga aramidan deta tama nga no pati si kakit laksiden ka nga anak. Ngem talaga nga rantak ti mangyawid kadakwada maron nemi. Mayat daman nuno saan. Kaya't kung nga ore awanin ni nanang kat buo kami kakabsat. Nanat sa serbi ko matadakan nga iti adal ko kan trabaho ti negosyo nga sa kaswag. Ana serbi ko matado nga kwarta no saan ko matulungan kadan na dagiti kakabsat ko. Iti probinsya manon nemi na ited itinapintas sa panakamansayag ti inami. O ang problema, namadahal lang tagang kakapsat, iti sibay ni nanang. Ate, Lily, June, ate, nung mabalila ko makit, saan tayong idanon, iti naka-schedule nga pa nakitabon di bangkay ni nanang. Nabibinas no, saan tayo na makikita kastoy. At dala nga makakarik natin sa iyo. Isapsapa to yung titapon. Kanagsagana kayo tumitan. Hindi kahit mo usawa natin. Agsublita ito syudad. Agsublita sa syudad, kadagyan kami tayo ang angkel kani auntie. Ni auntie nga kamsat. Dadi tito Erning. Iawit kayo sa dibalay. Ate. Iawit kayo nga kamsat sa dibalay. Didesido ni tatang. Maaramid mo na ita. Aramidik. Basta makikopera na kay kanyak. Mamutay nga, kate. Lili, anak ko matkabuteng mo. Pudno nakaaputot ni tatang. Ngayon din nakbigbigan naman. Aramidim lang di mangiparik na kayang kuhana. Nga saka at talaga. Kat putot na ka.
Babain to ti panangarakop mo kayang kuhana, panagpagpakasim to kayang kuhana, panangipariknam ti bagim kayang kuhana, ti bar ti bagim kayang kuhana. Papanan na ko mga santo ba't nang lumok ng ti puso na? Mabuti nga kate sa katamtan yaman na panagbutin mo. Basta tong panindak. Siya itong nga nagtagbati ang dangkel ka ni auntie, ate. Sumurot ka. Ngayon, saan na nga putot ni tatang iyo? Oray. Basta, sumurot ka. Oray, saan na ka putot, kapsat na ka. May mesa ti inatayo. Sige. Basta sagana kayo. Malpas ti ba tabon, kan makabulan, agkukuyog tayo mapansadisyudan. Iyawid kayo sa Jabalay. Saan nadlata mapukaw manong name iti komunikasyon mi kini Rafael, kastamatan kini tatang. Dandani ka manggawid, Rafael. Kumusta di kini kasom? Halagang agbubuenasak. Awan ti pangati kanya. At talagamat nga rumbeng uray nga mangabak na gidig ka mo kaso. Awan. Uraan niya klase nga kaso. Kayak. Puta. Nalaingak nga abogado. Kaya nadod na koneksyon ko. Kaya nalaing ni tatang. Nga nang tad kada kanyak kadagitado nga advice. Sige. Rafael, tulungan na. Ano manin? Iyawad ko dita. Digit duha kapsat ko. Kasulangin ti ramidem, sweetheart. No ba't siya nak? No kahit mo tulungan ida, ikasay ramida. Ited mo amin namin nakasapulan da. Mangaramid ka, kami da, ti account. Tanyaman nakasapulan na kwarta, ag-withdraw da. Dahil ka dito rumbi. Dahil at may advice ko. Ikasay ramida, kabay lang. Kami da ta apartment. Ha? Ori adapay katulong da. Agbasa da. No kasapulan dito kwarta, alis to lang, ATM, ag-withdraw da. Oh. Saan ka din sa kapibintasan? Ngayon kayat ko makipag-naedda kada kami. Kayat ko nga mayasadig tirik na ni tatang kinilili. Kastamot din kini John. Imposible kini John. Nupod numapudot ni tatang ni Lili, alagad mabalin. Ngayon ni John ngay. No arami din tumat na amin ni John ti pamuspusan tap na malugo na tirik na. Kat awan ti putot ni tatang ti nga lalaki, di ba? Baka kastat mo pasamak, bigbigan ng to, putot na kaputa. Lalaki. Gusto nga, sweetheart, amang babawi kan to. Amang ano kang kanayon nga adda gulo. Iti uneg ti balay tayo. No adda digiti duwa kakabsat mo. Iso nga ti may advice ko ken ka. Ikamlaingan iti apartment da. Pagkasarahan da, itad mo namin nakasapulan da. Saan? Nasangkin man ti ulom. Agpat patulong ka kanya, kalpasan na, sopyatan mo tilang ti kayat ko. Basta. Aramidak ti amin. Ngayon kayat nga tada John kinilili, kayat da. Nakasagana damat nga makigasan-gasan. Taore man no saan nga napakawan ni tata ni nanang. Nubigbigan ng tulig iti doa. Unahin na pakaragsakan ni nanang. Nung siya atun ti kasasahad na gini doa kapsat ko. Iti sidong ni tatang. Kasta nga rod tinapasamak manong naimi numampayag kad idi dalili kini June. Ngem siyak tinatungpali. Iti makadanon kami dito siya kaduwami. Di kiti agasawa nga kabsat. Di tito Erning anong name. Carmina. Nugas pagarigan ta sa alat nga maawat ni tatang mo di kiti duwa kakabsat mo. Amom sa dinot pangitulodam ka di kiti kakabsat.
Awan anak mi. Akit na, nakasagahan kami nga mga sikaso katakwada. Nukas pagalikan laing. Uy, nukas pagalikan laing. Nukas pagalikan laing ta saang awatin ni tatang. Mga alat pagkasaranda. Tad ko amin nakasapulan ta. Ang pinapalang agkasaranda, sir, medyo malay mi. Di dito eh. Sila mo lang iadayo ka na kami, di kiti ka. Nga kabagyan mi man. Tadamat karabang kami, at pagrabang kami ka nakwada. Sige. Ngayon, dakil ti mamating nga. Awatin ni tatang Soda. Sapay ko ma. Hanggang dakdakil mo ti pamating mi. Nga di na maawat. Manong nemi idi asidag kamin tinawagak ni tatang. Tang? On the way kamin. Nadag kayo dito balay? Nadag dito balay. Kamin ko na. Tang, deka ko mamakmaklaat. Kadwak dalili ka ni John. Agnaiddan iti balay tayo. Manong nemi awamat ti madi nga reaksyon na. O, makita yo. Saan nga nagunin ni tatang. Kayat na nga sawen, kayat na kayo. Ape nga nagunin, ate. Silence means yes. Kasta nga ta. Isungay katanyutan niya man na panagbuteng yo. Okay? Tano saan na ko maakayat? Di ibilin na ko makaradya gwardya. Educate. Kasaan na tayo paspastrikan. Uno saklat pastrikan da. Uno saan gatsan, bilinan na kumarigay maid nga papanawan na kayo, no? As pagarikan lang. Baka ba't no, binilin na digiti gwardyante, ate, saan? Basta laglagay pimtimbagak liliya, kakruan ka. At siyat gam nga dagos ni tatang. Awagam iti tatang. Arako pamisuna. Kasano no, dak maara ko, basta. Ipapilit mo. Ano ang aming timariknam? Mailiwak mo't kang kuhana ate. Gabat tamariknak. Timariknak. Nga saan ko nariknak ka dito, Erning. Gabat tapatsik nga talaga. Nga ni tatang takimputot ka niya. Isukarte ko na nanang. Inawan na kaidin, idiaddan relasyon da kini Tito Erning. Asidag tayo. Manong nemi inlokat ti gwardya ti gate. Naisarek ko ti kotsek na garahe. Si mamat ti may sa kadagiti maid manong nemi duwapay din tapno alayan na nagiti nasken nga isarek samat nga nasdaw dagiti duwang maid manong nemi nga dakaduwak ni seryo ni tatang tapalang jilikod ma'am saan na kanya binilin nga awam bilin na kakabsat mo nilili ka ni John. Ala, ang mga awan ti pagdanagan niyo. Baka kung kanayon at gulo nga mapasamak dito eh. Lili, John, may kayan. Manong nemi, idi may plaster mi digiti arawatan digiti kakabsat ko. Napamidinanon ni tatang iti likod. Talo kami manong nemi. Siyak, ti umuno na sumursoron ni Lili, adalang tinikod mi ni June manong nemi. Tatang, adda kami. Timalyaw. Minatmatan na pinagsinuglat dagiti duwa kapsat ko manong nemi. Lili, asad ka?
Awagam ti tatang. Nagtungpan ni Lili manong Nemi. Tatang. Tatang. Nabayakan nga kay Liliw. Ubingak may lang masit idi. Papanawan na kami kanini nanang. Tatang. Tatang. Nasiputak manong Nemi di panangarakop ni Lili ni tatang. Ngayon nagkulago ng tatang. Patanak! Tinag-arakopin! Sigat di may isang bunga ti kinarugit kinaman ng lilipot tinam! Ibatan na! Pabagayam, anya nga dati mapasamak, hindi rin tagod daway. Hinto na bigat, pabagayam, padasin tatong ikarigatan ng iring pas para ti part 2. Ti makasalitaan ni pagayam ti Carmina. Adupay na gini mapagteng. Kaya? Yan, iso nga padahanan nyo. Sabi ko mata sa Anton nga may idip nito bigat. Jak tupat patukaran, jak tuususaran, dadya nga music yun. Ano, apikit nga nga idosar ko pa yung alang nga. Dakil nga ayat ko ken ka, Fernando Manong. Yan. Yan. Kera daytan. Damaren ko na na. Thank you ka na kay amin nga nagdangag ka nagbuya. Pasensya kayo, gabutan na putol data ita. Yung sabi ko mata nasurutan madlag di aduma. Aya? Ket into bigat papagayam yo, papagayam mi padaanan nyo ituloy iti pagkasalitaan ni Carmina. Dagiti adu nga series, adu nga emotional nga parte dato nga pagkasalitaan gabsat. Yung kay tuwa mamuan. Yan. Anang harat mapasamak. Maawat nga ta di lakay. Dagiti duwa nga kakabsat ni Carmina. Ano yaman ti pagbanagan ti relasyon na Carmina kini Rafael. Sa gudahin nga rod ti may gadwa paset ti pagkasalitaan ni Carmina. Dear Manong Nemi. Kalpasan ti makabulan kentabon ti panakaidulin ti bangkay kan makabulan dahil dinanang Manong Nemi. Inalungkol ko, tirik na, dikiti kakadwa kaabsat ko, dalili ka ni Jun, tapno sumurot dan kanyak. Takap no kayat ko mabuo, ti pamilyami, no paawanan de dinanang. Saan ko makayat, dikiti dua kaabsat ko, takay kayat dati makapagnaed ka no kadayan da angkel ka ni Antina. Nagyanan da iti syudad. Sakbayan nga nakitak ida. Mabuting da kano kinitatang iti posible nga aramiden na kadakwada. Minaloko ko tirik na handa kat binilin ko ida. Nanaro na kinilili. Masaan nga buteng nga umasideg kinitatang arakupen na ipilit na iparig na arakup ti bara ti bagina tapno ni kastak at may paniknek na. Nga budno nga putot na nilili. Tasan lagi din agul-ulbud de dinanang na ako na adda idin iti saklot na ni Lili sakbay nga nagkarelasyon da kadi di Erning. Kas nangaron tinapasamak Manong Nemi na danon da ni tatang da iti takkel balay da Manong Nemi iti may plastar dan di kiti arwaten da napandan itayan ni tatang da. Kas to na iti pungtot ni tatang Manong Nemi. Ngambilin ko, kinilili nga asitgan na, kasarita na, awagan na ni tatang, kas tangarod tinaramid na. Nga saan na lang inawagan, nga isinasitgan, o dikat inarakop na. Tatang, anak na, putong na, marik na, iba't patay kayo, tatang. Ang nangay ko, kinasiputak, dinaramid ni tatang kaya ko ano. Ibatan na! Saan ka nga putot? Ayop kayo! Pinagdaki dito ay. Carmina! Tsaka di mat ko na kayang ka nga jaket, di makakita si paggalaglagipan, di kinadagas, kinamalang lilipod, tinam! Dakita nga dua, isod at pakalaglagipan, isod papanawa mi na!
manong nemi ididamo kat saan ngumabot ni Lili. Kat naman pa'y napigpigsa ni tatang ngem talaga papilit latamat ni Lili. Tipot-pud nung arik na. Ayat na lang nga marlo ko itirik na ni tatang. Ngem kabuta napigpigsa ni tatang numampay. Adang angalin na atake idin. Medyo agpilay. Naakal na rin itakyag ni Lili kat induron na kat orela na porosisi. Tikapsat ko manun. Yung bagdadamit ni Rafael nga asawak manong name ita siyempre duklusok manin ni tatang tapno ipapilit ko tikayat ko. At atibayan nakbet ti asawak manong name ita yap. Kaya pampanunutan natin posible pa nagreg-reg ti si Kungko manong name ita masikugan na. Tatang, apingan ti siya nugutin ti kinapudno. Habos tawanan tinanang da, awanan tinanang mi kalpasan na sa nga bigbigan ni Lili. Alawan ni John talaga nga sa nga putot. Ngam kapsat mi ni John iti ina. Ni Lili, nagpadpada kami, nagkapsat iti amagin na. Anak niyo ina, putot mo ni Lili natang pang-asim tawatem ko ma. Lito nga na kayo tatang, sa nga gululbud na dinanang. At dal ni Lili saklot na sa mga nagkarelasyon na ka ni Tata Erneng. Yung sala pulos nga nagbali tirik na. Kanitsura tirupa ni tatang manunay. Papanawam di kita nga. Papanawam di kita nga to ha. Ano saan? Pati si kakit papanawag hindi neto nga balay. At ang ganti olom, Carmina. Impagakang ka nga awa na pulos ni kayat ko nga pagkakitaan. Di ba nakalipot ko? Mapunta na sakit ka panunutin. Nakapudpudnoak, nakasaysayatak. Kasi dyan dinaramit na yung balang katis nga inayo. Adu ko mapay nga diskusyon manong nemi. Emi niya dayo nagdasawak. Hani-hani hustunan. At tala mo tarik nam. Ang mga numaragrag tanak tayo ti dyan mo. Taktakal man nga problema. Imbaga kamin kang ka, tirumbang nga ramidam nga natangkang agpaiso ti ulom. Rafael, kahit na kading asawan nga siya nga siya ti kanunungam, sanga dahi ti isyo. Kahit mga tulungan di dito akabsat mo, sang kadi, saan lang nga basta tulungan. Kahit ko nga mabuo kami, may mesa nga balay dayan mi. Kahit ko nga bigbigan ni tatang, ni Lili nga putot na. Kahit ko nga adda kami nga talong ang kakabsat. Kahit ko, Rafael. Mapengsan ko nga malukoy ni tatang. Apegaskas di ka nagbalingan at ang kanti puso na. Di na pulukos pinakawan ni nanang oray no natayen, oray gagabit idin kan patay. Kasano laing ti ka nagsen ti basol ti inak, tapno diyo na pulos mapakawan. Mangeg mumet, di pa nangulit-ulit na. Impateg na ni nanang mo. Ngayon kasi pa tinaramid na. Iti mismo balay. Ngayon patakder ni tatang. Nga lipliputan na dito. Kasi no kumatisalang sakit tinagan na. Iso nga mawatan ko man tatang mo. Ang arod siya ramid. Nung balam tibilin na. Yadayom dito di kita kapsat. Di dito kapsat mo. Pangipanak nga ron ida. Kat i-apartment mo ita. Mangupen ka ti account da. Tapos yung sudan tagi-withdraw. Anyaman ti kasapulan na. Intoon pa naglulukat ti klase. Ituloy do tagbasa. Saan? Ano nga saan? Aging ka saan nga mismo ni tatang ti mangin papanaw kadakwada. Ibilbilin na laing kanyak sang kadi. Iso nga dito ita. Kat ituloy dalili ti mga lukoy ken kuana.
Kastamitan ka ni John. Diti kasaritak man hindi kita kapsat ko manon Nemi. Lily. Ate. John. Saan ka mapukawan tinamnama? Ulitam tumanin Lily. Tiumasadag ka ni tatang. Kat kasaritam. Agpakpakasi ka. Ulitam nga rakupin. Tap niwadag kat may parusisyak manin kasanun no may tupat ti ulok. Kasanun no. Sa kakadingan na sagana nga matay, mangilaban lang ti kalintakam nga anak na. Kat si Kamat Jun, saan kang puteng? Oras sa mga pudnong ama. Hindi pa nagyan nyo dito balay. Tumulong kayo. Mapangkayati mini su. Tulungan nyo so nang agpakan ka dikiti taragan na. Aramitan nyo. Ipilit nyo tagserbikan ko na. Noon nas kan alalayan nyo so na magna. Noon kas nga makita nyo nga marigatan, aramitan nyo. Ipilit nyo, ti panangawat na kada kayo maawatan nyo. Ipilit nyo. Nasyasat langgan sa akin atin, no? Idya kami yan da uncle kini anting agyan. John, Owen, nga balik ni auntie baring takabsat dedi tatang ko. Kan talaga gamit nga saksakit na kami. Sadya kamlatan nga agyan. Kasanong nga tulungan kayo. Kat mabalin na kami matlat at tulungan ta. Siyudad matiayan mi. Onsa hang peso manang. Sadya kamlatan tap nawang gulo. Tanodakam dito'y kanayon ng aldaw ng gulo. Saan? Dito yo. Katong palindak. Sakti tong palin nyo mawatan nyo. Maawatan na kumali. Diti panggap ta. Kat may pabigbig mo tabagim kang kuhana. Tapno di kasta. Barbar man no babain kang ka. Kat mapakawan ng tumatan ni nanang. Agtal ng tumatan karawan ni nanang. Tawanin ti bang gurgora kang kuhana. Nalawag ka di, Lily, John. Dito'y kayo, ha? Dito'y kayo ngagnaed. Kanaed yun ni tatang. Ituloy mo met ka ni Manong yung Rafael trabaho. Nagsubli akong di pisina. Rafael, busy met iti trabaho na. Ado'y gini kasong ilaban na. Ha? Manong nemi nagsubliak iti pisina. Wan, iti kabayag na sana ka simbre. Imbag tama, mapagtalkan ti awan ti nagbali ng problema. No, gawin na kiti malem, manong nemi sumarunumad no ka ni Rafael. Agsalusod na kadagos kada, lili ka ni Jun. Kumusta kayo nga nagmalmalem? Tumultulong kang iti hardin, ate. At si Kalili, tultulong ako medikili duwa katulong. Tinong palyod ko nak, ngasit ganyo ngasit galatan ni tatang. Pinandas ko iti bigat. And asit gak, inlayat nang in marmar ti sarukod na. Balaag nang sa anak ng masidig kang kuhala. Nagpilit ka umalata. Yaw, awak lang ba, maatake. Dahil taonan ti kadandanag mi ate. Tama nagpilit kami ti kayat mi. Mga no. Kung peso ate. Big nakakarkaro kami ng pungtot ni tatang. Sla permi nga agtagerger pasla maatake. Ya mamakmi nga man no maatake. Kat matay ka po kada kami. No, damat gundaway ko manon nemi siyakti magisarita kay ni tatang. Tang? Nabayagin na sanggay rin mo na. Awang ka di awis di tiga kayo niyo.Ag-relax kayo. Kailang kalawlawa dito balay. Di compound. Di miniso. Kapag paspas siya, kanya pala nga naskin na rumuharap.
Anat serbihin ako mga adaking ag-asawa. Ang mga sikaso ka iti negosyo kanti law office ni Rafael. Tang. Indun ka ano ti panagtal na ti panunot ko. Ano namin di problema? Problema ti negosyo? Awan problema ti negosyo. Ngayon ti relasyon tayo ti tunggal may sa kada tayo dito balay. Tang. Mananuno. Imo na yun itirik na kan panunot yun nga talaga. Nagkapsat kami ti ama kanina kanilili. Aba hindi yung palubusan nagserbi ka na kayo di kiniduha. Ano niyaman ti kahit yung ibilin nga ramidon na. Kat ibagayo kat tong palanda. Mabatbati na dito yung balay. Nakabimpitas ko mo kasasarita mi da. Palubusan nga makisarita da ka. Taan niya kung matibagada kanya. Taan niya kung matilas ka na pagsasaritaan mi. Amom ka di nga no makita kita at maipalagip nga dagos kanyak tinapalapas. Kaslay ta. Impalagip mo manin. Nitulitik ka din yung bagakin ka. Nasakit. Ikatin yun natang sakit. Makasursuro kaya nga amin ng mamakawan. Di ka di marigatan. Marigatan at narod. Oran saan ko makikita na kita nga doa. Ngayon no panunutik nga dada dito eh. Sumad sa diwalat na tinapalabas. Sumad sa diwat isugat iti pusok. Sumad sa diwalat na isugat ti marukong ko. Sunibiling kuwanan ka ka. Papanawarin dan. Tsakaya't makita ida. Tsakaya't nagnaid da. Iti da itong na nagrigrigatak na balay. Nga iso dagit bunga ti panang lipot kanyak tinam. Tang, putot yun ni Lili. Samon nga ipapilit! Taan namin kahit mo pasamak. Saan kami agiin na dayo? Pwes, no saan nyo kaya tagiin na dayo? No pumanaw da, sumurot kamit. Kami landa kalasidin. Gapo kadakwada. Tao. Kinain niyo tila nga. Ni Rapel di mangibagbaga kanya nga kanagalisto akano nga maagtaing tilangak. Kabot bakbaklay nga problema. Kan ada po ko yun tiyan ko. Nagupatan nga bulan dito. Iyaw-awa ti asawak baka numarigrig. Gabot kasi nga paspasamak. Kasi gaman ngamin! Nagsalita kami kini Rafael. Sikat ti pagsasalitahan mi. Nagpadpada kami nga magibaga nga huwag kan mabalin kat hanggang problema pa ay tapno saan nga maapektaran ti sikog mo, ti apokok, ti putot ni Rafael. Adain singasing ni Rafael kanyak, akin ka, ngayon baga na kanyak. I-apartment mo dagay dito iyo pena may dat account da, iso da datan ti makamot ibiyag da, nga ag-withdraw na nyaman ti kasapulan da, apa nga samu nga ramay din. Bayan siya pa. Tanukas kasi di nga saan mi nga maalukoy tirik na. Saan yun to nga maalukoy tirik na kunakman. Sana kas karina kalumok ng tipusok para tinapalabas. Siya akong di mangtedkan ka. Iti ultimatum karnina. No di mo aramidin ti mangipanaw kadagita nga duwa iti da ito nga balay. Tumaod ba't tigurak ka? Kinasaritak manong naimi di dua dalili ka ni Diyo.
Lily, John, iriday ito nga lawas. Padasin niyo ito masadag kanitatang. Lily Dubliam, ti mangarakop ken kuana. John, asin gam kasaritam at pagpakaasik. Nga orin nagbalin kang adipan na. Orin nagbalin ka may bilang ka nagiti katulong dito nga balay basta saan nakaapapanawan. Kanikatan natin yaman na gora ka. Kanuas kas din saan latang nga malukoy tirik na ni tatang. Aramid agtun ti singasin ni Rafael. Mangalak ti apartment na pagyanan nyo. Mangupa na kiti bank account. Tapos dito pangalaan nyo kada amin kasapulan nyo. Karayan kayo matasarong karan. Isulatan ti aramid nga dagos manang ate. E maramidan nyo pa'y mga lawas. Barang nagbalay kita medlahan. Naman nga nagsakit. Manong Lemi? Ano maminsan kat talaga papasulak pa kayo diti bagi. Ano maminsan kat kasalan nugot nga tangken ti ulok. Ay papilit ko ti kayat ko. Katengaan ti lawas Manong Lemi. Edita. Nagring ti cellphone ko. Manong Lemi. Amog nga gapo iti balay, ti tawag. Tadita nga number ko, ano name kat mamano di kiti makamo. Ti katulong ti tumutawag. Ti may isa ka na kiti katulong. Hello, Inday. Apay. Ala, ma'am. Apay. Ni sir, intaray mi ti ospital. Apay, naatake, ma'am. Anya? Amo ka din ni Rafael ti amin. Basta kayo ti muna nga tinawagak, ma'am. Nagtitinulong kami katwag na June kini Lily. Nangyarwar kang kuha na. Kalpasan nga oron ayamin ti ambulansya. Sa tinunggar ti itindihan mo. Sa sarik na emergency room ni tatang mo sa ma'am. Sige, Rod. Tawagag ni Rafael. Kadagos ti asawak Manong Lemi madama pagit ti bistana. Madama ti bistak, madama ti hiring. Ni tatang, intaray ti hospital, naatake. Anya, umunakan ti sumarunok to. Alam munakan, kaya di karakararag ti kinapod Diyos nga sapay kung matama ispal ni tatang. Manong Lemi, ano yan nga nagsakit? E di makadano na kiti ospital. Ikarkarigatan dang alawen ti anges ni tatang. Nakakapit kang kuha na kiti aparatos na scan na magtid kang kuha na ti biyag. E nagsakit. Nagsakit na tayo ni tatang, Manong Lemi. Manong Lemi nagwala-wala gabay ti dayta. Saan kon nalabutan pa yung sibiyag ni tatang. Lagulang-ulangak Manong Lemi ananawaan dak. Aging kanat law dagantan. Ang araruhit ka daray na nagbabaytan ng legs ko. Siyak na tintin sa runuda kay narayat Manong Lemi. Nanapukaw ko tipot ko. Napunta kaslasahan ako nga makaangay si sakit nga marikrik-nak. Awanin ni tatang, awanin ni tatang. Saan man lang nga natungpal, Manong Lemi di kalikagom ko, pamakawan ko ngaitin ni tatang. Kanigini kakamsat ko, kastamantin kanininalang ko. Nagsakit, nakasaksakit.
kasanak na mamati. Ano? Ay, di agsublin ti puhot ko hatan ni Rafael. E di sibay ko, ngamang manbantay kanya. Rafael. Siguro, noon da akit isibay mo. Kabayatan ng rikrik na yung sakit, iti papatay ni tatang. Sa kangatahan na nagulang-ulang na nagwala-wala at adda ka mga tibay kan kuha, ken ka. No adak, saan ko ba nga naregreg ti anak ta? Awanan ni tatang. Awampayan ti apo ko na. Awampayan ti unang ang baby ta. Abay. Kaputi kinatangkan ti ulom, Carmina. Naku mata nagtungpal kang at dagos. Ngayon nga dayo mo, hindi kita kakabsat mo, iti matang ti amam. Saan ko mga naatake ni tatang? Saan ko mga natay? Saan ko mga natay? Ti anak tay, ti tiyan mo. Kahit mga sawan, basol ko. Basol ko, kasta ka rin na kaya't mga sawan, Rafael. Basol ko. Nagwala akmanin manong nemi na siya ti babasulan ti asawak. Kasle magbaga na nga siya ti basol no apay nga natay ni tatang. Siya ti basol no apay pilit nga na nagrag ti anak mi. Pagkalkalmahan nakmanin talakan. Awan ti basol mo, hani. Awan ti basol mo. Awan. Di magkasta di kaya nasawan, di kiti magbagam. Awan mo di sa bali, kaya't ko mabasama kit. No sana pa nang pakawan ko manitatang, kaya nang, kandi manangawat na ka, naging kakabsat ko. Magapuna ko makanyak nga anak na, nga kakabsat ko ida. Stunan, awatan din ti kinapot no. Awanan ni tatang. Awanin ti anak ta. Nga madandan tumanin ti anak. Iso na laing ta saan kanton nga madan, idi sa baling ama. Itatang sa dinuntihan na. Pas asikasuanin ti punariya. Ano lang, hanatay nilalang. Si marunong ni tatang. Ang kinakagdan ti anak ta. Iti may sa nga tawan. Ang sakit. Ang sakit. Ano nga minti na pasama? Sigun kiniinday nga nakaimatang ti amin. Ipapilit ni Lily. Di pa nang ipapilit na. Nga isukit putot ni tatang. Kasi itibilin mo pa nakalukoy na kini tatang. Kit ni June. Timulong met ngay masideg. Ipapilit na met nga kahit na tigsabi. Itiyam amak tayo nga pa naka-atake manin ni tatang kat napasamak. For the second time around, di may kadwa pa naka-atake na. Sumiten di pa nakapukaw dahil. Awanan ni tatang. Dili palubusan ng kuniti ospital manong nemi. Kalpasan nga nagpapigsak, gabuta. Naalisanak nga rod. Arig na nagpasngayak nga din oras. Nakamansaya kayo ni tatang. Iti balay mi manong nemi. Kaditi mismo,
Arakop ko tilungon na nga nagpagpangawan ken kuana. Nga damad lata ni Rafael Manunemi iti asinag ko iti abay ko nga mga atibay kaniya kamang patibker tirik no. Damadlaw ko. Ngawa na makita. Rafael, nagini kakabsat ko sa dintayan da. Tsaka mo, Inday, ma'am, dalili ka ni Jun. Awandan, ma'am, voluntaryo dan nga pimanaw. Bakapay. Baka kanuno, kapungtot mo idan. Tabasol dan mo apay nga naatake ni Sir. So nga pimanaw dan. Imbes ko mga mapasamak, di kahit ko mapasamak. Nga manandamat nga mawara. Rin mapukaw na gitisan ko manaskan nga mapukaw. Apay kastoy ti biyag ko. Apay kastoy ti biyag mi. Apay. Ito nga rin ituloy papagayam ng ibasa. Di pakasalitaan parto, di pakasalitaan ni Carmina. Manong Nemi tinawagat ni Lily. Nagring sinumbatan sa dinotean mo. Sa dinotean niyo. Ate, di na kami pakadanagan. Apay handa ka. Di takit awan ka dito eh. Nakaman sa ayag ni tatang-tang. Diya kaya't nasyak. Da kami lahat nagangkap sa tikit kitahan na tao nga umay magipaglatingit. Nga tikikita dagat ibang pabasol da kada kami. Di papatay ni tatang. Ayan nyo. Ada kami tiyan da angkel kini auntie. Awan ti magnanagam kada kami hate. Na siya ate ka sa saan mi ditoy. Ditoy awan gulo. Ditoy awan kabuteng mi. Ditoy nalag antirik nami. Ditoy awan ti mang papabasol kada kami. Lili. Umay kayo sa rongkaran dita. Kalbasan ti mayang nakaitabo ni tatang. Kan di makabulan na. Kasi di karig ka na kayo kapsan ko. Saan kayo mabaybayan? Manong Nemi, nagarubos man hindi kita ado nga luwak, hindi may itabo na hindi mangkay ni tatang. Nadamad lata, tisibay ko ni Rafael, Manong Nemi nga matibay kaniyak. Nga dahi tamad ti may tulong na kaniyak. Mangpadpatibkar ti pakinagam ko. Mangibagbaga nga mangawat iti kinapudno. Mangipalpalagip nga idyak ka nung aminin tinatangkin ti ulo na. Nanuhan niyaman ti kayit ko kat sang ko kanong ipapapilit. Na maminsan Manong Nemi kat talaga mat napabasulik ti bagi. Ngem, ti ayat ko nga mapasamak kumamit ti kayit ko mapasamak kahit isot gabun nga kayit kumit nga ipilit. Anong Nemi? Hindi malpasan ti amin. Awanin Manong Nemi tinaskin pa nga masikaso. Sakbay nagsubliak iti opisina. Tapos nagmove anak. Napamisin na rong karan ni Rafael. Iti ayan di kapsan. Dahil na nangawan da. Nabanan di kapsan. Wah, Carmina. Ato di kita nagbaling nga gagayam dito eh. Nakabimpilis pa na ginandad ito nakaway-wayada, nga kumaroba.
Kadala pa nanda. Nakanagdandaranda nga party. Kaya kahit adagyan dito, ikabat na nawayada. Ore no, magagangay lang nga balay, maarami dito kaya kayad na. Ore dakkelmat nga balay, no, ada kabutbuteng na, wano kaslad na mga pampabasol nga dakwada, aw tiraksak na. Mawatan ka. Awan di pagdanagan yung kadakwada. Mismo akaanak ni June. Kapsat ko rin di tatang na. Kunamat ti baring manunay kahit ko nga hindi pa naglulukat ti klase. Ituloy na nagbasa. Awan ti pagdanagan, mada kami, makamu kami. Mapandan to alaan na di kasnas ka nga alaan da jay lugar da, jay away. Hindi pa naglukat ti klase. Mapangminto i-enroll ida. Iso na lang nga kagangay nga marigatan kami nga kasawa. Pagkapunta. Ana lang ti magsapulan mi. Kas makitam ti kasasaad mi, Carmina. Awan ti pagdanakan nyo. Taitad ko, numanot kasapulan da nga agbasa. Kan kasamot na naging nagpaay ka nakuha na tinaldaw. Iyan tangang kadbak ng kakamsat na. No kahit mo talaga nga tulungan nida, itad mo. Bukbuk mo ka nakuha na ti amin. Kaya na kami tagbaling mangkita ka nakuha na. Taore no kasan ayat mo nga mangala ka nakuha na. Didakil nga balay mo, didamat kayat. Kasto tinakairowaman da. Hadangan eruam nga na baknang. Amo nga maawatam ti kayat ko nga sawen, Carmina. Agbatbata ka mga busy ti asawa. Kayo na mo ka, busy kayo. Gaputa, negosyo. Kan busy ni attorney nga asawa. Gaputa, kanayon nga may publish nga basta da kaso na kita. Mangabak lang mangabak. Congratulations, attorney. Nalaing ka talaga. Mabalimon to nag-senador, no? Kaya't mo sumrati politika. Awan tiyang bisyon ko ti politika. Awan nga nalaing ka talaga, attorney. Si Katirumbeng nga mapanit ti Senado. Pataraw ka naksamot, pare. Maman, sanang papataraw. Gabata busy kami. Idadmin ka na kayo. Numanot gastusin da. Iti may isang atawin. Ato unay no masang atawin. Iti kagudo atawin. Carmina. Sweetheart. Saan ka di nga napimpitness no? Mangupen ka ti account da? Saan na apin nga account da? Ang mga no, nawayada nga agi-withdraw or saan nga kasapulan, baka mayaw-awan da. Sweetheart, gusto ti ko na niya. Alat na gamutayin? Berting. Diba? Nasiset mo ta kami di mag-control di kwartada tapos nilikasta kita amuda nga ipateg. Tama, sweetheart. Diba? Tano di kakapsat ko tag-withdraw, open, baka maisungsung na ti barkada. Baka nagbindot ka manin, sweetheart. Sana nagbindot. Tawang ka dito pa nagtalik mo kanya katorne. Santang nga tatandag baso kas pagalikan lang. Sige, bahala ka. Manong na may panakilin tinted mi nga kasawa kadagiti agasawa na berting kanbaring. Okay lang kanya. Kabaton pagdanagak na kwarta ti pagsasalitaan. Nagbatpada kami. Sa may sakit paramit kadagiti agkapsat. Inyor oray may ida manon name it up na nagasta kita. Makasalita kumamat ida. Yung sa na oray. No tawagag ni Lily ti salpon na manon name unattended. Kumanat met ti asawa ko kan. Mapanan ti oras ti bistak. Sige. Sige nga rad. Berting kan paring bahala kayo ang kadagiti kapsat, ha? Saan nyo idang kapaypayan? O, no, awal problema. Basta, kalpasan ti ng mga bulan, mabalin nyo ito tagsubli. Tapno,
ito dito sa balipay nga, inam nga bulan no para kadakwada. Oo, di problema. Kaya daman emergency nga sa bulan da, mabali mo so, ito opisina. Okay, Carmen, okay. Manong nimi ka dagdi siya man sa runungal daw. Balin kami nga busy ang padpada iti asawa. At dagdi kong daw manong nimi nga ori busy ak irapin ko nga tawagan ni Lily. Hello Lily. Hello ate. Kumusta kayo? Kumusta ni June? Okay kami ate. Awan ti pakadanagam kada kami. Sana kami pala unay pampanunutin. Ipastek mo lahat ng tinegosyo yo. Ya, agpabak ng kilat na. Abi matkas na sa ate. Agor ka, mabit lang. Tawagan ka tumalbaliw ka sa ngayon. Kantaklentak. Mabit lang. Anong nemi? Kamu may idi katagbasbasa nga talaga. Di dito kakapsat ko. Nakaaramid akman yung tibidtot. Apay nga ta. Ano yaman tinti mo paspasama? Nagpadpada kami man ngamin nga busy iti asawa. Aging ka manong name nga nag-ring ti cellphone ko. Iti may isa nga malem. Ano ito man nga number? Aga po nga tayo balay. Ada nga tamanin emergency. Mamanod ba ka mo ito nga number ko? Manon na yun. Hello, inday si kakadida ito eh. Ate. June. Ate. Apay. Ano na masamak? Ate. Tulungan ni Ate Lily. Tiniliw din iti police. Anong basol ni manang mo? Apay kami nga sanda kami nga sarungkaran. Kami nga lamin pinsan na kami na bayrayan kay ni ate. Ano tayo bagbagam nga sarungkaran? Umay kami nagkawang kayo at nakit eskwela. Anong eskwela? Basbasa kami ayakan saan? Kakaasi kami dito. Oh my God! Natako na, John! Abi ka tinilida, limanang mo. Saan lang isura, ate? Dapay Uncle Berting kinanti baring. Talo na nga tinilidig iti pulis. Si Babalon Dante, ate! Tinawagag ti asawak nga abogado manong name. Hello, sweetheart. Madam at bistak. Ni Lily, attorney, tinilidig iti polis. Sa apay. Tsaka mo tasigon ka ni June. May panggap iti illegal drugs. Shabu. Ang shabu ni Lily. Agbasbasa na isungsong. Handang agbasbasa kayam ngagkapsat, attorney. Inalilaw na tanig iti ang kasawa. Tulungan lang sa baliwanag na problema, tininteng. Isa lang ang mutikapsat ko. Naskin na saan gagpaw di magbaludan. Nood-ood iti asawak manon nemi nga may depresyon ko. Ni John, isot ng sabat kanya, hindi ba kita na? So din to yan, ayan ni manang mo. Si Pupupok na, may mesa nga pagbaludan ti anda nga talo. Takapay. Di pa lang agat atapak kadagiti duha ate. Sino nga duha? Daangkel ka ni auntie.
drug pusher na kaya. Anya? Apay minsan na kami sa sarungkaran. Na kayo man apay saan nga tawagan. Ibaga kini Ate Lili nga tawagan na ka. Ibaga kini Ate Lili nga pasyaron na ka. Kamsama na kayat ni ate. Tasan na kami kanong nga kayat. Binaybayan na kami. Anong binaybayan kayo? Nang dadadag ka na kwarta ka ng uncle ka ng tiyo. Para ka na kayo. Sandangin indad ka na kami. Pinagtrabaho na kami, ate. Apa nga saan may baga ni Lili kang ganyak? No, kasi nakatawagak. Ibaga na ko, ma. Hanggang busy ka kanumat. No, darag-poster na kita kasawa. Apa nga naramraman ni Lili? Nakasaksakit. Dahil ni Kuya. Rafael, magtandakan. Sunod na kagim ti kaso. Kasaritak. Nakasalitam ka din di polis. Delikado na ito Carmina. Ano nga delikado? May panggap ti illegal nga drugs. Nadagsin na ito yung kaso. Gora, saritak ti polis. Kinasarita ni Rafael ti polis manong naming iti kaso. Ngamawang kami tayan na ti memanging ti pagsasaritaan da. Ada kami laki ni John nga gururay. Dahil nga polis ti maysa nga simrag iti balayate. Kanya kami tinapasamak. Tsaka mo nga ilawlawag. Basta renaid da ti balay. Renaid da, the warrant of warrant of search warrant. Kasi jay, can warrant of arrest. Di ba kas dawak no apay nga nairaman ni ate. Identity di pa ilagay mga suspect na uncle ka ni auntie. Ngayon check mawatan no apay nga nairaman ni ate. Detan ni kuya mo. Rafael, attorney, piyansaan ti kapsat ko. Sa mga namaraman na kiti doha. Inramaraman dala yung ti kapsat ko. Rafael, nadagsin ti amin. Drug pusher di kiti ag-asawa. Di mo kunayin nga drug pusher pa ti kapsat ko. Attorney, bakal ka nga problema dito Saan mo ka di nga maisalakan ti kapsat ko? Nakadagdag kal ebidensya dakin ko na. Ito na pasamak ti raid natiliw di kita asawa. Sinarek dati may sa kwarto. Sinets dati may sa kwarto. Naduktalan da mismo dito ni Lili. Madama nga mangigargarapon kadagin siya mo. Caught on the act. Sweetheart. Adaladawan ng pakita ti pulis kanyak. Nakalawlawag ni Lili. Nakigamdigarapon nga nagudwa ti shabu. Karkargaan na tala. Naibalang sa. Piyansam. Jacket na may pupugtakabsat ko. Unavailable. Saan nga piyansahan? Tikadagsan na kaso. Apay! Kahit ko kasalita tikabsat ko. Plangasin, nagsalita kami tikabsat ko. Kasalita kami sa ni Lili. Nagkaan kami tikundaway nga nagsalita tikabsat ko. Nakaslamabot-buteng tikabsat ko manong na Lili? Apay, ano ba sapol mo? Habas kastat sa Babay anak na tanate.
Gantangan awam mat patagkok ka. Awam mat patagmik ka. Ganun Jud. Abe ko stat sa Dapat patig tinegosyo yo. Kaya bitinda kami. Nganta kayo madlat nagkuna. Nga nakapimpintas ti kasasaan yo sa jay. Nga napimpintas ti kasasaan yo na dakay ti sinong ti angkel ka ng tiyo. Ang gani. Nagdakkel ti kwartang ito ko kanakuha na. Tiyan mo ka nagbasbasa kayo. Saan kami nagbasbasa? Pinaliladak. Abi, saan mo gintawag ka niya? Abi, hindi mo agad matawagan nagmat. Amo mo tinumber ko. Kagasto di mo mas pasamak ka na kayo. Hindi danda ni makatawan. Abi, kung may ibagakang ka, kat saan kami mat nga napatig ka? Abi, bagam di kasta ka saan nga napatig. Abay, agus-usar ka ti siya bo. Gamot di man nag-rebel dem. Agus-usar ka. Kasta. Iparparit angkel kani anti nga sumbre ka kiti day tang silid. Diyan ka muna apay. Limlimad na ka na kami. Basta rin makakita ka na ginisang sang iling nga sumbrek di balay. Kaya't mong sawin, babanda gumatang tikas siya mo. Si mereka kiti day nga silid. Tanda sapsapulag. Ngabutan na wara. Kas may sangang tagibalay. Kaya't kong urnusin. Dalusan. Nadalapos ko ti garapon. Nga diya ka mo nga siya bugayam tinagyan. Naipatangmet ti oras ti raid. Diya ka mo dagiti pasamak pagamom ta simbrek latan dagiti pulis. Kadada ng picture kanya kiti kas diya kasasahad. Ate, siguro kat dito tigasat mi nga kapsat. Baybayan na kamlatan hanggang mabalin. Ibagam to ti pudno. Itun yaramid na dakati statement. Ibagam saan ka nga drug pusher, saan ka nga drug user. Ibagam nga umbibiyang mo, kadaan ti kanangkel mo. Ibagam to ti pudno, daldalusam, ti kwarto, na ipakbo, ti karapon, nga dasyabuna, di mo amo. Ang abali atin ko. Naling nga bugado ti asawak. Saan na kang baybayan? Agan anos ka pelang diti unig, ha? Kamayatan nga mas asikaso ti kaso mo. Saan ka nga baybayan? Saan ka nga baybayan? Lili, saan ka baybayan kapsat ko? Saan man ang ngagtal na tiriknak. Siyempre, adan ni June dito'y balay. Ni Lily, adan iti pagbaludan. Ti asawak. Busy. Diyak mapagsusurot ti brak. Rafael. Carmina. Kumusta ti kaso ti kapsat ko? Diyak kayat nga may balod. Makumbiktaran. Kayat ko, nakabayatan ti panakadingig ti kaso. Nosken nga, agwitnesak, aramitek. Aramitek ti amin nakabailak. Carmina. Nopay. Nopayan niya. Baka na daytoyin. Tumuna kaso. Adyak mapangabak. Masapol nga pangabakan! Talaing ka, Torne. Laglagay ma'am, awan ti basol ti kapsat ko, inosente.
mabalintang i-request nga pa-drug addict. Pa-drug test na tikabsat ko. Saan nga drug user? Narigrikan. Anya? Numamanagnagan nga saan nga drug user. Di kasi nga ebidensya. Nadagdagsan. Tagbali nga drug user. Ngayam saan nga po na ito? Saan nga po no amok maawatak ti sitwasyon. Nairamraman lang ni Lily. Hanggang tigit ebidensya. Nakadakdakkel, nakabigbig sa ebidensya kontra keng kuwana. Kakunsabo ni Lily kadagiti agasawa. Kasta ni parparang ebidensya. Kadagiti namin duwa manong name nga panakadimig ti kaso. Ibagbaga ni Lily manong name ti kinapudno. Tsaka kamuno hapay. Takas lakayat met ng eraman dagiti duwa, dagiti agasawa. Nga itag-ay tapno maisurot nga nuan niya ti basol dagiti agasawa, isumat ti basol ni Lily. Mao din ton. Apan nakadinig ti kaso. Rafael, nalaing kang abogado pangasim. Makumbiktaran dagiti agasawa. Saan tong guilty? Tikapsat ko. Gabotay na sante. Bayam ta kasarita. Aramidag ti amin tapno. Kastoy lang dito eh. Kasarita ti judge. Barang nga muna kadingin. Attorney? Alanganin ka kading? Carmina, pakawanan nagtulayan nga nukas pagarigan. Ita nga ka sa pulag tilaing mo, attorney. Lagnagipam saan ka nga nagbaling nga abogado na saan ka nga tatang ko. Sabi nga palagit mo na ita. Tinulungan nagpeso ni tatang. Ngayon, sino ba dakmat babenti tutulong kumat kang kuhala? Nagtinulong kam nga doa. Mapinganapan dito ti isyo. Nalaing ka, attorney. Awang pa tinaabak ka kasum. Baka na ito'y kunakmet. Ngayon mapay. I'm sorry. At na pa nakapaay, laglagi pem data. Tingamin kayat mo, kat maanyaman ti kayat mo, kat maaramid. Nono namin anukan nga napaay. Napaay ka nang iasadag, tirik na, ni tatang mo, kanang hindi kakabsat mo. At amin ni madiking ka. Isuan nung gutom tanyaman na pa nakapaay. Nung kas pagkarikan lang. Numabalod ti kapsat mo. Rafael, dahito yung tilaglagi pa. Numaabak ti kaso ti kapsat ko. Mawanan ti Rafael, itibiyak ko. Carmina, laglagi pa. Inasawa ka. Nakiasawa ken ka, nagasawa ta. Tapno lang ang talinad ka ito nga balay. Carmina, himno mapahabak mo ti kaso ti kapsat ko. Pumanaw kanto ni ti nga balay. Papagayam eh. Padagsan, dagiti pasamak. Iti in kompresar kada tayo ni Carmina nga pakasaritaan ti biyagda. Through messenger papagayam ng tay inornos. Kalpasan din pa na kada tayo diti Italia. Ano nga nagpapasamak? Agalanganin ni Attorney Rafael talagang apamati na ka talagang maamak. Itag-ay dagiti agasawa. Nilili. Isurot da. Ito talagang rakal dagiti ebidensya. Papagayam tayo na dan tilinti korte, tilinteg. Ito pakilwan dagiti tilinteg, ket tilinteg makilo. Depende tilaing ken
Kaado di ebidensya. Hindi ito ituloy papagayam ikaragatan ting igibos. Ya? Ituloy tayo nga ba sa papagayam ti pagkasaritaan ni Carmina. Manong name na ibagagkas jay ti asawak. Ikaw ti sakit. Panagsasamusam dagiti sakit. Amarikrik na. Naapay akastoy. May laglagip, may palpalagip kanyak manong name. Dedi eksena. Idi pagtalawon, dedi tatang, dedi nanang. Idi siyaklaeng. Iti igawid ni tatang. Kat saan na nga igawid ni Lili. Ubing kami palaeng, manon nemi, idi naginadayo kami. Kat manon titawan na, idi agsapat manin tidalan mi. Idi tinawagan nak ni nanang. At dadangat alo, nga nakisarita kanyak ni nanang, ni Lili, ni June. Yung pagpagkaasin ni nanang, natulungak dagiti kakabsat ko. Gayam kita muna nga dandanin idin matay. Ing karikmet, kari din na nga sangko idang baybayan. Kadagpaiso, sangko idang baybayan. Kaya't ko, ngagna-desidong ko, iti balay mi, idesidong ni tatang. Kaya't kung masulbar di problema nga mamamo, di tatang di mamakawan kan mga awat ti kinabudno. E manyat na basamak. Kalbasan nga na tayo di nanang, si marunong nga na tayo di tatang. Imadayo di kiti duha kabsat ko. Tapara ka nakuha na ka na pimpintas ka no tagna di sidong tangkel ka ng tida. Tuloy ko tinang tulong ka nakwada. Ngayon titak kalabindot ko. Saan ko ginamunoan niya talaga ti sitwasyon. Malang gundaw ay matigid agasawa. Klinamot na tiya doa kwartang intend ko nga para kumakadagid di kakabsat ko. Nga naimulay ti panunot ni Lili nga binaybayak. Ina nga kabsat. Kinamot ti Diyos. Saan ko ina nga binaybayan. Naimulay di panunot ni Lili nga napatpatig ti negosyo para kanya kami suda nga kapsan. Amo di Diyos nga kayat ko ito nga tulungan. Ita, nakadakdakil di problema. Mapupukawan tinamnamat abogado nga asawak. Impagpakunan tinagpakawan. No saan naman nga mapangabak ti kaso ni Lili. No maisurot ka na ginagasawa na makumbiktaran. Kaya dinadununan ti desisyon manunemi. Nagsakit na manunutin. Talo. Nagiti talo manunemi may sa ating pa nakakumbiktar na. Nahabak ni Rafael. Di na nailaban, di na naipangabak ni kaso, ni kapsat ko. Nahabak. Umuna pa nakahabak na sawak, kanay-dayawak, di kinalaing na kabungado. Kanidi alaanin manong nemi, di kiti pulis, di kiti talo, di kiti agasawa, kaniti kapsat ko. Na may sa ti desisyon ti huwes kadakwat na natalo. Kasla kaya't kumatan ti matay. At dati atorne nga asawak ti abay ko tapno ati bayan ng impatanak. I'm very sorry, Carmina. Tibiyag kan at pa nakapay. Inaramid ko ti amin laing ko. Tapno saan nga mairaman nga makumbigtaran. Ti kapsat mo. Nasakit med para kanyak. Ti paumuna pa nakahabak ko. Mamiris nga panunutan. Di kita nagsan ng ebidensya.
Imawan di basol di kamsat ko amom data. Biktima laeng. Di ba na kay Ramraman? Ito yung klase ni Bianco. Awanan na po ko amin eh, nida. Ninanang ko. Nitadaan ganti kamsat ko. Tipod-pod no ang kamsat ko. Nilaing ang kamsat ko laing di na dinabati. Adak may laing. Nga asawam nga mangipatpateg kang ka, Carmina. Adak pay laing naman pay napukaw na di anak ta nga madan tumatlaing kasukat ng anak. Di kan kasapulan. Carmina? June, ate, umay kang tagawitan. Carmina, saan ko mga balimmat nga tanggan ti pusom? Ano pala solusyon ti amin? Hagapilak. Mangipilak ti apil. Iti court of appeal. Irawar ko matlangin di pagbaludan ti kapsat mo. Ikarigken ka, aramidem. Sa kantula, maawat manan no maaramid mo. No talagang alaling ka, aramidem. Umekan yun. Agawid ka man tin Rafael tapno irubwat mo di kita arawatem kat pumanaw ka niti dahi nga balay. Carmina? Awanin ti asawak. Carmina? Awanin di tatang. Nga ni tatang tiga po na no apay nga dakay di dahi nga balay. Umanay nga tadwak ni Jun. Intan Jun. Dadahamin ni balay. Inrobatin nga paiso ni Rafael di kitarawatin. Dinak ka di gawid. Sabi ko may gawid ka. Kadsiyak timang papapanaw ken ka. Hindi mo ka di talaga mo ti mangawat. I'm sorry, Rafael. Ag tinulong ta. Awan ti amok may bagong ti legality. Tilang amok kat tinegosyo. Sikat abogado. No kasabulam ti kwarta. Sige. Nas ka na pasukusukam di kiti abogado iti korte. Ti Court of Appeals. Sige. Sa anak pa nga napay. Ano ka saan ka pa napay? Kinaabakan. Ada pa lang pamuspusan. Ipanagnak mo, Atty. Rafael. Nandiyan kaya tinagtalinad ka nito eh. Padpada kami tilayan kinitatang mo. Rafael, bimato tapuso mo. Di mo amo ti mga kaawat ti panakapahay mo. Sayang, timamatay ko kayo ka kanina. Pumanaw ka. Dinakdramaan. Gabuto saan ka mabalbaliwan ti desisyon ko. Sa kanto lang maawat. Do'y sangpet mo dito yung balay, tikapsat ko. Manong name sakbay nga ipanaw dito sa syudad nga pandan sa Manila, ito correctional, tikapsat ko. Nagkan kami tikundaway nga nagsarita. Nga paliti ka sa pulang. Ate ko na. Kaano ka nga nagbaling ate? O ang basol ko. Imintulog di asawang nga naapakak.
Gabatan ni, ti abogado nga sawam ti mangidurduron ka na kami. Tapno mayadayo kami kag ka. Hindi ti kahit mga sawin. Talaga kami. Isog hindi mangisang singasing. Nasaan kami ang ganit sidong mo? Kahit nga bukudan, ti kinabaknang mo. Sangpod nulay ka, Lily? Sangpod. Di na kaya't nga da kami nga kakabsat na, nga kaduanan to. Kaduayon to ngagtawid. Ti kinabaknang. Ngagal po iti kinagagat, di tatang. So kasi din namin na. Isot mga durduron tapnog sisina tayo. No, saan nga po nulay talili? Hawanin tayo pa yung diskusyon ate. Nasakit man na panunutin. Ngayon na itulturo yun tayo. Yadayok kang ka. Saan ka mo po kahon tinamnama? Trabahuin ni Rafael ti amin tapno. Mabsolto ka. Kasano ko mapay? Adakord o apil. Mabali na tagapil. Tapos nung mapanik-nek nga talagang inosente ka. Ngawan ti basol mo, niramramang kalahin. Saan ka mo pukawan tinamnama ating ko? Agur-uray kami kinitsyon. Ikamsat ta. Tawarin o awanin, dedi tatang. Ura awanin, dedi nanang. Basta buo tayo kapsat. Dahil talaang matkat ka kahit kung akal-kali ka gumak ka mapasamak ka na tayo. Nasaan ka kung mga pimanaw, itinatayan din tatang. Nasaan mo kung mga impilit nga nakipagnaed ka, tinamnamaim nga tipamadim ka na siya at nga gasawa. No kung may imbagam kanya, hindi na hindi problema yung agkapsat, hindi mairumen kayo. Nasapsapa kung mga nasulbar di amin. Kaya ti pamatim ngamin katsalak saan kayong ipatpatig? Ti pamatim nga ipabasol ko kada kayong agkamsat, nga kakamsat ko, ti panakada, ti tatang. Maling akala. Adot matis disgrasya, iti maling akala. Amo ti Diyos no kasano nga isaksakit kayo nga agkamsat, nga ti pamatiyo kadawan. Yung sanga mo po kahon tinamnama, Lili. Tarap-trabahuan da sa hawak ti kasong. Ururayim iti pa nagsublim. Kaya sidong mi kinitsyon. Awan ti asawa kon manong nemi dito'y balay. Ni Chun ti adda. Manong nemi. Ni Chun. Ngayon tinang ituloy manong nemi ng taraken kadikiti. Taraken di tatang iti minisuna. Jun, ate, napatag kanitatang na itan. Isong ipatag mo ita. Wala ate. Kabarbarang iti panang ipakitam. Iti panang ipatag mo, tinagbali nga napatag ka ng kuwana. Kinawa rin at dalangan ito nagkaisa nga biyag kita. Si awat ka ka. Wala ate, awat di pagtanagam. Kamusta ti kaso ni Manang, Lily? Amok nga raramid din ni Rafael ti amin. Apay kami ng awa nga gawawi din dito ni Kuya Rafael. Ada ngamin sa uking kuwana. Saan tula gawi dito eh? No kaduanan ni Manang mo, Lily. Kasano no kaskas din nga. Saan nga mawawayawa ni ate? Diyan ka mo sumatan dito. Hanggang ka dito ba lahat din ito managlulukat klase ang basa kanton, okay? Kat bisyak to pisina. O nate, awan di pagdanagam kanyak. Okay, dito eh. Tao matin sa bali papanak. No saan nga siya? Manong nemi kalpasan tinem nga bulan, sipod na kumbiktaran, tikapsat ko.
Idagring ti cellphone ko manong name ni Rafael tawag. Hello. Attorney? Carmina? Kumusta ka? Okay lang. Awan di problema ti negosyo. Awan di problema mi kini Jun. Okay ni Jun. Isod mga asasikaso nga iti tarakan di tatang. No anya iti tararami din bakaringguran ni tatang iti likod ti balay ni Jun ti mga raramin. Kumusta ti kaso? Mga sinabi Diyos. Your ore kon ti resulta. Desisyon iti court of appeal. Tulungan na kamay karkararag. At desisyon da, marilisanin. Ni Lily. Kasanon noon, itinay na. At doon na kitinainayon ng pamaniknik. Ngayon inosente, kapsat mo. Isang awan tinagdanagan. Kumusta nga hindi na dumakaso, attorney? Sana kung ngay mawat pa iti kaso. Gabuta awanin ti, umasdag kang ka. Gabuta, iti mo na pa nakapaay mo, kat awanin ti bilib da kang ka. Ato di kiti umasdag ngayon. Imbaga kadakwadang ito dalangin sa baling. Abogado. Gabuta, agkonsentra itak. Iti misyon ko iti court of appeal. Tulungan na. Tulungan ti kamsat mo. Babayan ti kararag mo. Sabi ko ma, tanapintas iti desisyon ti court of appeal para ti panakarilis ti kamsat mo. Iti may sa kabigat manong nemi nalagantirik na kabimangon. Tiro mo harik ti silid. Di Jun ti muna nga nakitak. Ate? Jun. Ano nita? Sabong. Nagkapoy ti hardin. Talong nga red roses ate. Para ken ka. Jun, tambay. Gabot na birthday mo. Oh my God. Pati birthday ko, malipata ko. Happy birthday, ate. Thank you, Jun. Inarakop ko manong name ni Jun ang kamsat ko tiin. Kaslo ni nanang dinang kablaw kanya. Nalagit ko lang aro di dubingan. Basta kablaw na ti happy birthday. Mangta di sabong kanya. Apay nga mom. Nga sabong ti paborito nga may regalo kanya kamayawat mga sa birthday ko. Pinatanagak lang ate. Ito napanggo na kami si Kaso ti Hardin. Nagitak na kita. Kakaiso nga talo nga red roses. Puro nga mindig na duma. Basta. Ada ni Nanang dito eh. Ha? Agal alya ni Nanang? Ni Nanang tinangisuro king kanon niya ito pangaramidem. Ano ate? Mga ito takla party? Sige. O tumawag sa bisina bagag na sana kasumrek tama si Kaso ti. Panakangay ti birthday party. Sinalahan ta. Tanya ate. Serve ti birthday party. Si kamin lang yun siya kada. Kat di kita ka-opisinam, di kita empleyadom, di kita kagayam mo. Sarong karan niya, manang mo, iti pagbaludan. Gata ka titirantam, kasanan ti party. Aben, di mo tawagan ni Kuya Rafael ta.
Pagpukoy taking kuha na, tapno mapan sumarong ka rin pagbaludan. Ala natin, tawagan mo, di kuya. Iso ko maturumbang nga magtawag ka niya. Takabalawan natin happy birthday. Sige. Takasaritak dagdanas ka nga kasaritak pakasak ng tipanakaisagaan ti party. Ha? May sagana dito sa ti balay. Compound. Makakaya talaga tindak lang ang party. Imbitarak tumadlang ni Rafael kung matandar ka sa pagalikan. Ate? Happy birthday once again. Thank you, June. Kamalman na manon name ni isagahan ti amin idiagring ti cellphone ko. Malagip met lang ni Rafael ti birthday ko. Kunak, tinakan ko. Hello, Rafael. Happy birthday, sweetheart. Happy nga ta? No palubusan na kami. Ngumatandar. Kaduam di kiti padam nga abogado? Apay mi ko nam. Nakasaysayat nga talaga ni Apo Diyos, sweetheart. Tapay? Basta. Makangay ka ti party dito pala eh. Umay ka ah. Rubeng unay. Tapno, danayon mi kay ni June. Sige. Orayan tak. Orayan tak kami. Manong nemi na isagana nga laing ti birthday party. May sa masdig kasumbrek itikate, di kiti umatendar nga imbitarak manong nemi, di kiti empleyadok, di kiti kagayem ko. Happy birthday, Carmina! Thank you, thank you. May kaslasaan ka naragsak. Umis-isem kang naliday da kiti matam. Birthday mo! Sana nga sukong panasong patak dahi ta. Basta, thank you. Tada kayo. Ayaw ang pagdanagan nyo. Una ang pagdanagan may sagana. Kapag kalalayngan ng catering service ni Inarkilam. With the banda. Uy, live band. Nabay nga saan ko nga awan tinaangin nga party dito balay. Tinaudi kat mansayag. Awa kiti nga jak aramidan mo ti ngagbaling nga bunggat birthday ko. Aging gaman nung naming dintengan ni Rafael. Happy birthday, sweetheart. Thank you, Rafael. Ag may mensa kamit. Saan ka nangayab ka dagiti padam nga bugado? Dito regalo kang ka. Regalo? Iti basit nga brown envelope? Huh? Ano na ito? Money? Cheque? Kwarta? Lokatan. Nagkapo iti Court of Appeals. Desisyon na. Napindas ka din nga regalo kanyak dito eh? Basahan. Order ti Court of Appeal. Nga naskin nga mawaya-wayahan ti kapsat ko. Kapatanagnakan nga mambasol na. Inaramid ko ti amin na pasuspusan. Abay nga di mo. Nawaya-wayaan, hindi ka kung saan pong napaninala? Adan. Sa tayo na. Medyo, no? Lily! Ate! Lily!
taon manon na imig iti maray man si mabat kanya kat kas taon na iti irot ti pinagin na rakop bingag kapsa. Ate, happy birthday. Hindi dawat ko kinihapon, Diyos. Matandarak ti birthday mo. 2 weeks before nga timting na tingal daw. Kasi di bagami di ako di nga pa nagsalita ta. Nga dapat lang namnamak. Nga di nararamid ko mat nagkarkarag kinapod Diyos tap nulumtaw ti kinapod no ngawan di basol ko. Tap no salak nga gikaro ti awan basol na. Ate, pangawaran ng nuan nga man di nagbasulag ka. Iti maling akala nga damok kat saan na kami nga iba't batigin ni June. I'm sorry, ate. Saan ko mga nagita, saan kumamat ka na pasamak na gininagsing na pasamak. Di pa matik na saan na kami nakayan, kapat na kami takang basol, lumapay ka na tayo ni tatang. Ikatay mo na amin na kita, ano saan ko? Kamunawan sa balik kay kalikagom ko, no saan nga tiba nagtultuloy nga kakadwa tayo. Nga saan tayo nagsisina. Nasaan kayo nga baybayan nga kakamsan ko? Oy, kinapin nga rin nas ka nagsakit kayo. Kadahan nyo na kita sa ngailig at may ramraman dapat nagsakit. Ganun rin siyak. Sangit tinagsak. Tears of joy. Nagaman tingin na mo, Diyos. Okay. Saan ka rin nagsakit? Yan. Tanog yan, ti banda tayo kantag. Sa sala tayo. Nagraragsak tayo. Nakaragsak ang gamot ha. Napanghabak kumatlaing ti kasok sa anak pa yan na abak. Manong namin bilang ko ready nga karagsakan nga birthday iti biyag ko. Kabuti na masamag mitlaing manunim iti kalikagom ko. No pa'y napukaw mi, di nanang. Napukaw mi di tatang. Napukaw mi manunim iti umuna ko mga anak mi iti asawak. Nga panakabasamak. Apan nakapukaw ko kinilili kenti asawak. Hem nagsubli damit laing manunim Kadidirita nga balay, anang panawan kada kami, kada nanang kinitatan. Naragsak kami nga gindag. Nakapag-red war, nga nadaan, tinaragsak nga pamilya, manunay mi dalili kini June. Kada kami met kini Attorney Rafael, dadi napukaw nga anak mi manunay mi nasukatan iti talo. Junior, may kadua nga lalaki, masurot mi tinagan di tatang. Ken ti babae nga anak mi, manong mi. May pasurot tinagan, di dinanang. Manong mi, nandaan kami ti pundasyon in pasdek iti asawak. Pangipanan mi kadagiti daduma nga mapastrek mi kwarta. Naitulong mi kadagiti marigrigat. Nangraruna manon mi dagiti anak nga bunga iti broken family. Why? Kasi dati nagtulagan mi ti asawa kat kastangal tinapasamat. Ado dagiti tultulungan mi manon mi street children. Dagiti awan nga anak kabuti panagsisina dagiti naganak. Takas naman ti kaya rigan mi agkakabsat manon mi. Kapsla kamla na iwawa. Gabuta panagsina dagiti naganak kada kami iti kinarukup. Kan pa nakaaramid ti bidtot. Ngayon, nakapagtitipon kami matlaing. Kat babae matlaing kanya kada kami ti asawa kanya po Diyos. Napagbali mo matlaing nga naragsak ti bihag dagiti duwa kapsat ko. Dalili kani John ken ti pamilya.
Nga maminsan manunay kat kaslasaan na kamamati, nga mapasamak, dagiti sante pulos nam namahin nga mapasamak. Norogyak nga lagi penti amin. Day dinanang adaan iti first love. Imay nakigasang-gasat iti syudad. Nagkursonada deditatang kengkuan. Niramid na ti amin na pamuspusan tapno maasawa na. Kaputi ayat. Nagpamarang agkaya agkabagyan dagiti dating agaya na yat. Gabuti derrep. Nabasamak na sinaktan kaniliniputan da ni tatang. Istorya biyag ako nada. Kaslat di tayo patya. Nati pamati idi ni tatang kat saan nga putot ni Lili nga ading ko. Napasamak ti panagsinami nga kapsat iti nagano sa panunod. At dan asawa kan may sakon nga professional mga sasikaso ti business, negosyo. Hindi agsabat man inti dalan mi kaninanang kan di kiti duwa kapsat ko. Ni Lili, kini John, nga bunga ti nagtultuloy na taidi na relasyon na nanang kan ti first love na. Natayan ti first love na. Ni nanang pinagkarina kasang ko baybayan di kiti duwa kapsat ko. Natay ni nanang tinakanang sakit. Inyawid ko di kiti duwa kapsat ko takayat ko. Ngawan ti agsisina kada kami. Ngem saan nga naawat na di tatang. Natay di tatang kaputi sakit nga marikrik na iti panangipapilit ko nga mabuo kami nga taldo. Ti pagarupan ni Lili at saan kong ipatpatigid hakit pinabasol ko ida kaputi papatay ni tatang. Adamat duwa nga dakes nga gasawa nga nangisagmak iti kamsat ko. Ngimya po Diyos saan nga matmaturong. Kaputalom tao ti kinapod no. Ngawan ti basol ni Lili, nabasamak ti waya-waya na, kat nakapagtitipon kami matla nga taldo. Agraman maten iti asawa, nga naliing nga abogado, manong nemi. Na ito iti pagkabuklan, ti pagkasalita, manong nemi, kadagyaman ak unay ti anus mo, ng urnus, kalpasan nga inak insent ken ka, ti Italiana, through messenger mo, kaya nagyaman ak iti kinakulit mo, at nagsalsaludsod kanyak, tapno laing kayat mo nga maurnos nga nalaing. Dito yung pagkasalita. Thank you and I salute you, manon name. Sabi ko mata na kay Batek matiti andal ken liliwa pagsarmingan ti bihag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya iti dayto yung pagkasalitaan. Mamit kan to ti personal manon name and thank you for that. To yung nagyaman nga pagayam mo, Carmina, ditoy, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines.